Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, Dri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Oktubre 4, tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 82 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Mahigaw po ni mo tubtub las dos karon sa pagapatpat sa madalaguan kag mga nagapaw ng mga balita. Yari na mga mainit sining nga mga talupang doon nga mga topiko. Dako-dako nga tarpuli ni Congresswoman Jam Baronda kag utod sining si former Councilor Love Baronda nagabalandra sa barangay Navay sa Mandurriao. Ano ba lang butsilingon sini? Kag sandig man sa mga impormasyon na tondo naganamo na kuno ang tarpuli ni Congresswoman Jam sa palibot sa syudad sa Iloilo nga subong nagdamo na haw. Nga sadto gamay lang, nga sadto ay nigipasugtan kag subonggin pasugtan na. Samtang kampo ng Mayor Jerry Treñas ginpatag nga nagsunod lang sila sa mando sa ibabaw. Inamay kang tanan karon sa negosasyon nga sa kampo iya sa mga Treñas. Di dayon na pero ang kampo ni Congresswoman Jam Baronda naghipos kag nagtikom ang baba. Wala gin-deny or gin-confirm man ang nasambit nga negosasyon pero wala pa sa final nga gin-kasugtan. Suno sa kampo sa kongresista. Samtang Regional Joint Security Control Center wala pa nakasapol para sa hibaloon kung ano ang mga areas of concern sa Western Visayas para sa 2025 midterm elections. Lakip na si Nadri Gimelco naghingyo sa mga politiko nga hindi paggamito ng isyu sang matas nga kuryente sa ila kandidatura sa nagailapit nga eleksyon. May latest information man kita karon sa sining nagluntad nga pagpanglugos kag pagpatay sa Banwa sa Gazara. Kagiman pa nga mga talupang doon nga mga balita. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ng Bombo Network News. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Oktubre 4, 2024, 82 days to go, bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa
Sa ating mga pangunahing balita, dating Vice President Leni Robredo formal lang nag-anunsyo ng pagtakbo bilang alkalde ng Naga City. Unang 3 araw naman ng filing period, naging mapayapa ayon sa Commission on Elections. Samantala, ang Makabayan Bloc naghain na ng kanilang kandidatura sa pagkasenador. Itong si Representative Camille Villar at Makati Mayor Abby Binay naghain din ng kanilang kandidatura. Abangan din mamaya Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile, pinawalang sala ng Sandigan Bayan sa kasong plunder kaugnayan sa kontrobersyal na pork barrel scam. Warrant of arrest at whole departure order laban sa misis na nagpapatay umano sa asawang race car driver binigyang muli ng bisa ng Supreme Court makalipas ang 1 dekada. Abangan din mamaya pursuit operation isinasagawa ng Philippine National Police laban sa gunman sa Bulacan ambush na ikinasawi ng isang board member. Bulacan Governor Daniel Fernando kinundi na naman ang naturang pamamaslang. Halos 40 milyong halaga o 40 milyong pisong halaga ng tulong ang ipinahamahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lalawigan ng Batanes. Kasunod dyan ang pananalasa ng Super Typhoon Julian sa naturang lalawigan. Sa ating sports balita, Dallas superstar na si Luka Doncic hindi naman makakapaglaro sa pagsisimula ng 2024-2025 season ng NBA. Balita sa ibayong dagat, mga labi ng 25 mga mag-aaral at guro na namatay sa field trip sa Thailand inihimlay sa kanilang paaralan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Napanatili ang maayos at mapayapa ang paghahain ng Certificate of Candidacy sa unang 3 araw batayan sa assessment ng Commission on Elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Sherwin Garcia, walang kahit anong mga insidente ng karahasan o irregularidad na naitala sa mga lokal na opisina ng naturang komisyon kung saan ay inihain ang mga kandidatura. Wala din anya mga naitalang disturbance mula sa mga grupo o sinumang nagnais na manggulo sa filing process. Dahil dito ay maituturing anyang generally peaceful ang kabuuan ng 3 araw. Una nang sinabi nitong si Garcia na limitado lamang ang papayagang mga supporter na sumama sa kandidato na maghahain ng kanilang kandidatura. Umaasa ang opisyal na mapapanatili ang kaayusan sa kabuuan ng paghahain ng kandidatura na magtatagal hanggang sa araw ng Martes, Oktubre 8. Sa kasalukuyan, maraming mga kandidato na rin ang naghain ng kanilang mga Certificate of Candidacy o kandidatura na kinabibilangan ng halos 40 sa pagkasenador o mahigit 40 sa pagkasenador, halos 40 sa pagka-party list groups at iba pang mga kakandidato. Samantala sa iba pang mga balita, formal nang inanunsyo ni dating Vice President Attorney Leni Robredo ang pagtakbo nito bilang alkalde ng lungsod ng Naga sa Bicol Region. Ito ay matapos ang ilang seri nga ng isinagawang sectoral consultation ng dating Vice Presidente. Kasabay nito ay pinangalanan na rin ni Robredo ang kanyang mga magiging slate para yan sa 2025 national and local elections. Makakatandem ni Robredo si incumbent 3rd District Representative Camarines Sur 4 at dating City Councilor ng Naga at Vice Mayor na si Gabriel Gabi Bordado Jr. Pasok rin sa kanyang line-up ang mga councilor aspirant na sina Gel Rosales, Jesse Albios, Melvin Ramon, Gayle Abunal, Jose Perez, Elmer Baldimoro, Milia Arroyo, Vito Borja, Francisco Mendoza at Aries Macaraeg. Samantala, nakatakda naman maghain ang kanilang Certificate of Candidacy sa Oktubre 5 o bukas huyan dyan sa Commission on Elections sa Naga City. Sa iba pang mga updates, siniguro ng Miro Systems na hindi makukompromiso ang 2025 midterm elections. Ngayon pong tuluyan ng nag-back out ang St. Timothy Construction Corp o Corporation sa kanilang joint venture para sa automated election system sa susunod na taon. Ayon sa kumpanya, hindi kabilang ang St. Timothy Construction Corporation sa pagbuo ng mga makina o yaong mga serbisyo na siyang gagamitin sa naturang halalan. Naging bahagi lamang anya ito sa pagtulong sa pagsunod ng mga itinakdang guidelines. Lagi rin anyang ahead of time ang kanilang paghahanda para matapos sa mga natitirang automated counting machine at iba pa ang kinakailangan na nakapaloob doon sa kontrata sa pagitan po ng Miro Systems at ng Commission on Elections. Sa ngayon ay nakapaghatid na sila ng hanggang sa 50 o 50,000 mga automated counting machine, kabilang na ho ang election paraphernalia
at mga bagong printing machines na magagamit yan sa 2025 midterm elections. Nagsagawa na rin ito ng mga pagsasanay sa kanilang mga technicians habang itinatayo rin ang 110 o 110 mga repair hub sa buong Pilipinas. Git pa ng Miro Systems na sila ay nanatiling dedikado sa pagbibigay ng malinis na halalan dito sa Pilipinas. Para naman kay Commission on Elections Chair George Erwin Garcia, hindi maapektuhan yung pag-usad ng halalan sa bagong development dahil sa nakadepende rin ang logistics sa Miro Systems. Ang kontrata ng Miro Anya ay ang magsusupply ng mga magagamit sa naturang halalan at sa kasalukuyan po'y nananatili daw na committed ang foreign company para maibigay ang mga teknolohiya at makinarya tulad dyan ng mga automated counting machine at iba pa. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Chairman Garcia. Ilang araw na ang nakalilipas na nakarating sa kaalaman ng Commission on Elections ang impormasyon na maaari yung sinasabing may-ari ng kumpanya na St. Timothy ay maaaring tumakbo sa halalan, sa lokal at sa nasyonal. At dahil dyan, kinonvey ng Commission and Bank ang sentimiento niya sa kanila, sa Miro at ang kanilang mga partners na sinasabi natin na we will not allow that the integrity of our election will be questioned simply because one of our contracting partners will run, or the owners will run for the 2025 national and local election. Two choices only. And we convey that message. One, that particular partner will have to withdraw from the joint venture. Or number two, we might be compelled to, in the interest of ensuring a clean, orderly, and honest election, we will be compelled to disqualify certain candidates because we honestly believe that that will be what we call as conflict of interest. Bahagi po yan mga kabumunang pagtitiyak ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi po makukompromiso ang 2025 midterm elections. Samantala, itong Makabayan Coalition naghain naman ng kandidatura para yan sa 2025 midterm election. Itong si Representative Camille Villar at Makati Mayor Abby Binay naman naghain na rin ng Certificate of Candidacy para sa pagkasenador. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Victor, pasado alas 8 nga ng umaga ngayong araw, Oktubre 4, unang naghain ng Certificate of Candidacy ang Makabayan Slate. Ito nga yung ika-4 na araw ng filing of Certificate of Candidacy. Ang Makabayan Slate na naghain kanina ay kinabibilangan ni ACT Teachers Representative Franz Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, Kilusang Mayo Unang Secretary General Jerome Adonis, Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Chairperson Danilo Ramos, ex-National Anti-Poverty Commission Lead Convener Liza Maza, Pamalakaya Vice Chairperson Ronel Arambulo, dating Bayan Muna Representative Teddy Casino, Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, Piston National President Modi Floranda, Kadamay Secretary General Mimi Doringo at Sandugo Co-Chairperson Amira Lidasan. Sa talumpati kanina ng Makabayan Slate, isinusulungan nito ni Andamo ang kapakanan ng mga health workers. Sinundan naman ito ni Arambulo kung saan isusulong anyang karapatan ng mga mangingisda kung sakali raw na maupo siya sa Senado. Ikatlo na nagsalita ay si Brosas kung saan sinabi nito na kung sakali raw na manalo siya bilang senador, isa sa isusulong niya ang amyenda sa anti-rape law at tututukan ng corrupt practices sa bansa. Sundan ni Casino kung saan binigyan din nito na dapat nang wakasan ang dinastiya sa politika. Sakali raw na maupo siya, isusulong niya yung anti-political dynasty law. Sa speech ni Castro, sinabi nito Bombo Genesis Bombo Victor na kung siya ay mauupo bilang senador, ipagbabawal daw niya ang confidential funds sa mga ahensya ng gobyerno maging sa Office of the President. Bawal din anyang pusit sa Senado kung saan tututukan niya ang accountability at transparency ng opisyal ng gobyerno lalo na sa usapin ng budget. Isusulong naman ni Floranda ang kapakanan ng mga tsuper at pagtutok sa bogus at huwad na modernization program. Narito pakinggan natin ang kanilang magkakasunurang tinig. Kung ako'y papalarin, mag-aan tayo ng mga amenda kaugnay doon sa pagkakaroon ng accountability, transparency ng opisyal ng gobyerno, lalong-lalo na po sa usapin ng budget.
sa usapin ng pera ng mga mamamayan na dapat ito ay pinag-iingatan ng mga opisyal. Itutuloy po natin ang laban kontra korap at mapang-abuso. At Gabriela, kung meron po tayong Gabriela sa Kongreso, dapat meron din tayong Gabriela sa Senado. Pagwakasan na yung mga kandidatong sunod-sunod, sabay-sabay na magkakapamilyang tumatakbo. Hindi dapat sunod-sunod, hindi dapat sabay-sabay, dapat isa-isa na. Sa mahabang panahon ng pag-upo ng mga nasa pamahalaan ay walang nagsilbi at nagtaguyod sa sektor ng mga mangingisda. At sa katunayan, ang mga mangingisda ngayon ang siyang pinaka-naitala na puris of the poor sa isang bansang arkipelago. Sa atin po, sa bahagi po natin, bakit nga ba tatakbo ang isang driver? Una ay makapagsulong ng batas para tanggalin ang mga samot-sari ng mga policy at mga patakran na patuloy na nagpapahirap sa sektor ng transportasyon. Atin nang napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Teachers Representative Franz Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, at dating Bayan Muna Representative Teddy Casino, Pamalakaya Vice Chairperson Ronel Arambulo, at Piston National President Modi Floranda. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Victor, hindi naman na nagtagal, pasado alas 10 ng umaga naman, naghain ng kandidatura sa pagkasenador itong si Representative Camille Villar. Kasama ni Villar na naghain ng kanyang ama na si Manny Villar at ang kapatid nito na si Senador Mark Villar. Sinabi ni Villar sa kanyang talumpati, nais niyang magkaroon ng new politics o bagong politika sa kabilayan ng senador ngayon ng kanyang kapatid na si Mark Villar at ina niya na si Cynthia Villar at naging senador din ang kanyang ama na si Manny Villar. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Las Piñas Representative Camille Villar. I believe I can offer fresh perspectives and innovative solutions to help build a brighter future for our generation and those to come. Nais ko pong isulong ang mga bagong pananaw at mga makabagong solusyon na natutunan ko sa aking karanasan sa kabila ng aking kabataan. Ating nang napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Las Piñas Representative Camille Villar. Hindi rin nagtagal, Bombo Genesis, naghain na rin ng Certificate of Candidacy itong si Makati Mayor Abby Binay. Dito kanina sa kanyang talumpati, muling nilinaw ni Binay na walang problema sa kanya kahit na makatrabaho niya si Pia Cayetano kung saan magkasama pa sila sa alyansa para sa Bagong Pilipinas Coalition. Inilatag din ni Binay ang mga nais niyang isulong sa Senado kung sakaling palarin siya na makaupo o makakuha ng seat bilang senador ng bansa. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Makati Mayor Abby Binay. I've already answered that question during the announcement. I have no issue working with Senator Pia Cayetano. It's to amend the local government code because marami pong outdated na doon, and to ensure that even at the level of the barangays, there's a sense of accountability and good governance. Number 2 is to help local governments also to have access to funding for their climate actions. Kasi yan yung isa kong advokasya habang tayo ay mayor. And I think we really have to strengthen we have to be more resilient kasi hindi naman mawawala yung bagyo, hindi mawawala ang disaster. And yet it seems that we are always caught flat-footed in terms of disaster preparedness. Bombo Genesis, Bombo Victor, sa mga pagkakataong ito at sa oras na to, diyan pa lang yung mga malalaking personalidad na naghain dito sa Daten City sa Manila Hotel. Pero sa party list naman, Bombo Genesis, naghain na rin itong Gabriela Party List na pinangunahan ni Gabriela Party List First Nominee Representative Sara Ilago. Okay. Ibig sabihin, Bombo JC, si Kong Sara Ilago kung sakali ay pumunta doon sa Gabriela, I believe dati siya sa sa Kabataan Party List. Tama ka rin yan, Bombo Genesis. Ngayon, nakakahain lang nila ng Certificate of Nomination and Acceptance at ang bitbit nito, ito nga yung Gabriela Party List, Bombo Genesis. So lumipat ng partido. Okay, balik tayo dun sa mga malalaking kaganapan kanina pa sa pagkasenador. Kanina sa umaga, ang report natin ay hanggang 37 na yung naghain
ng kanilang kandidatura sa pagkasenador. So kung nadagdagan ng 12 sa parte ng Makabayan Coalition at 2 itong sina Congresswoman Villar at Mayor Abby Binay, so magsi-50 na ngayong araw. Ano? Meron pa bang mga asahan ngayong araw na mga maghahain ng kanilang kandidatura sa pagkasenador, Bobo JC? Bombo Genesis, ang inaasahan na lang natin na maghahain ng kanilang kandidatura sa pagkasenador. Itong ang tumakbo na dating Pangulo na si Calio D. Guzman at itong si Luke Espiritu. Ito yung mga inaasahan pa natin na mga personalidad na maghahain ng kanilang certificate of candidacy ngayong ika-4 na araw ng filing, Bombo Genesis. So possibly sa pagtatapos ng araw na ito, mga 50 na yung mga maghahain, yung mga nakapaghain ng kanilang kandidatura sa pagkasenador, ano? Tama ka rin, Bobo Genesis. Mahigit 50 na hindi rin nalalayo sa party list group yung mga naghain naman ng certificate of candidacy, hindi nalalayo yung bilang ng COC at saka nitong CONA, Bombo Genesis. Sa mga nakalipas na filing ng COC, Bombo JC, may mga kasama ang Makabayan Coalition na nagsasagawa ng mga pagrally not far doon sa lugar kung saan inihahain yung kanilang kandidatura. Ngayong araw, nangyari rin ba ito? Kanina, Bombo Genesis, ang nasaksihan lamang natin. Kanina, maaga pa lamang, alas 6:30 pa lamang ng umaga, ang nasaksihan natin yung supporters nitong ni Las Piñas Representative Camille Villar. Pero sa mga oras na to, wala tayong nakikitang taga-suporta. Bagamat marami yung mga naghain itong Makabayan slate, pero yung mga taga-suporta dito sa labas, sa mga oras na to, wala, Bombo Genesis. Okay, siguro may mga nagtatanong din sa mga kababayan natin, hindi ba na naghain ng kanyang kandidatura itong si dating Senator Villar, Senator Manny? Hindi, Bombo Genesis. Sinamahan lamang ni dating Senador Manny Villar ang kanyang anak na nag-file ng Certificate of Candidacy. Kasama rin itong kasalukuyang senador na kanyang kapatid ni Camille Villar na si Mark Villar. Wala yung presensya ng kanyang ina na si Senadora Cynthia Villar dito sa Manila Hotel, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo JC. Para sa The Vote 2025 update, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 18 minuto makalipas, mga kabombo, hanggang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa mga malalaking balita sa oras na ito, pinawalang sala ho ng Sandigan Bayan 3rd Division ngayon pong araw. Etong si dating Senate President at ngayon ay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile para huyan sa kasong plunder. Ang kasong ito ay may kinalaman sa 172 million pesos na plunder case na inihain sa kanila na may kaugnayan yan sa pork barrel scam. Kabilang sa pinawalang sala ng Sandigan Bayan ang dating Chief of Staff nitong si Enrile na si Jessica Gigi Reyes at ang tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles. Batay sa desisyon ng Anti-Graft Court, sinabi nito na nabigo ang state prosecutors na patunayang guilty etong si Enrile at iba pang mga kapwa niya akusado. 10 taon ang itinagal ng kaso o isang dekada matapos na sabihin ng Office of the Ombudsman na sapat ang ebidensya para sampahan ng kaso etong si Enrile, Reyes, Napoles at iba pang mga kasamang individual doon ho sa may Sandigan Bayan. Inakusahan itong si Enrile na mali nitong nagamit ang kanyang Priority Development Assistance Fund o ito ho yung mas kilala bilang PDAF. Ikinatuwa naman ng kampo nitong si dating Senate President Enrile ang pagpapawalang kaso laban o pagpapawalang sala laban sa kanya. Samantala, muling binigyan ng bisa ng Korte Suprema itong arrest warrant at hold departure order laban kay Dalia Guerrero Pastor. Asawa yan ng pinatay na kilalang racer na si Ferdinand Enzo Pastor matapos pagtibayin ng hukuman ang resolusyon ng prosekusyon na nakakita ng sapat na basihan o probable cause para sampahan nga itong si Dalia ng kasong parricide sa pagpatay sa kanyang asawa. Sa desisyon na isinulat mismo ni Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, binaliktad ng 2nd Division ng Korte Suprema ang naging desisyon ng Court of Appeals na isinantabi ang kasong kriminal laban kay Dalia.
Sinabi ng Korte Suprema na sa pagdeklara ng mga probable cause, kailangan lang ng ebidensya na nagpapakita na mas malamang na may krimen na naganap at sangkot ang mga suspect. Hindi kailangan ebidensya ng guilt beyond reasonable doubt. Ayon pa sa Korte Suprema, may sapat na ebidensya na nagpapakitang co-conspirator itong nakasabwat si Dalia sa pagpatay sa kanyang asawa o kay Enzo. Ito ay batay sa mga testimonya ng dating kasambahay ni Enzo at Dalia ng gunman at ng gun for hire na unang kinausap ni Dalia at ng kanyang karelasyon na para patayin itong si Enzo. Pero tumanggi naman dahil hindi sila nagkasundo sa presyo. Taong 2014, nang barilin nga ng isang lalaki ang tanyag na race car driver na si Enzo Pastor habang lula nito na minamanayong sasakyan na nakahinto sa panulukan ng Visayas Avenue at Congressional Avenue papuntang Clark, Pampanga. Samantala sa iba pang mga balita, patuloy pa rin nagsasagawa ng pursuit operation ng mga operatiba ng Philippine National Police laban sa umunoy gunman na may kagawaan sa pag-ambush o pananambang sa convoy ng isang provincial board member dyan sa may probinsya ng Bulacan sa may Central Luzon. Una nang kinilala ng pulisya ang board member na si Ramil Capistrano. Siya ang nagsisilbing presidente ng Association of Barangay Captains ng probinsya ng Bulacan. Habang ang kanyang driver naman ay kinilalang si Cedric Suarez. Binabagtas ng sports utility vehicle na sinasakyan ng dalawang biktima etuhong service road sa barangay Ligason sa lungsod ng Malolos nang mangyari ang naturang pananambang. May dalawang babaeng kasamahan ng dalawang biktima ngunit nakaligtas sa mga ito matapos umano silang magtago sa loob ng sports utility vehicle. Batay sa inisyal na report ng Philippine National Police, nakarecover ang mga ito ng hanggang sa 50 basyo ng bala ng baril doon sa may crime scene. Ang mga ito ay mga bala umano ng isang high-powered firearm. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya ukol sa naturang insidente hanggang sa ngayon. Nangyari ang naturang ambush kahapon alas 5:30 ng hapon. Samantala sa kaugnay na balita, abay kinundina ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang ginawang pag-ambush nga kay Bulacan Association of Barangay Captains sa President Ramil Capistrano at driver nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Fernando na gagawin ng provincial government ang lahat upang mapanagot sa batas ang sinumang nasa likod ng naturang pamamaslang. Ayon pa sa gobernador, hiniling na rin ito sa kapulisan ang mabilis na investigasyon sa naturang kaso. Umaapila naman si Bulacan Vice Governor Alex Castro sa pulisya na magsagawa ng agaran at masusing investigasyon upang mahuli at mapanagot kaagad ang sinumang nasa likod ng naturang krimen. Kapwa nananawagan naman ang dalawa na opisyal sa publiko na makipagtulungan sa pulisya para mapabilis ang ikadadakip ng naturang gunman. Nangyari nga ang pananambang kahapon habang binabagtas ng naturang sakyan na sinasakyan mismo ng dalawang biktima ang service road sa barangay Ligason sa lungsod ng Malolos sa lalawigan ng Bulacan. Oras natin 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga development naman, lalo pang lumubo ang kumpirmadong bilang ng mga pamilyang naapektuhan sa pananalasa ng nagdaang Super Typhoon Julian. Batay huyan sa pinakahuling monitoring ng National Disaster and Risk Reduction Management Council. Sa datos na inilabas ng ahensya, umabot na sa 58,953 yung pong mga pamilya na kumpirmadong apektado. Ito ay katumbas naman ng 211,000 na mga individual o katao. Mula sa halos 60,000 na pamilya, 308 sa kanila ang dinala sa mga evacuation center na binubuo naman ng 922 na katao. Ang mga ito ay mula po sa 747 na barangay mula sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley at maging sa ilang bahagi ng Central Luzon o dyan sa may Region 3. Una nang iniulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council na dalawa na ang nakumpirmang namatay sa nangyaring pananalasa habang isa ang patuloy na pinaghahanap. Umabot na rin sa 8 individual ang sinasabing nasugatan sa pananalasa ng Super Typhoon Julian.
Una nang nanalasa ang naturang bagyo siyan sa may Northern Luzon nitong araw ng Lunes at Martes at nag-iwan ng milyong-milyong halaga ng pinsala sa mga area-arean ng mga residente kasama na ang mga government infrastructure. Samantala, halos nasa 40 milyong piso ang halaga ng hatid na tulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para yan sa probinsya ng Batanes na naapektuhan nga nitong Super Typhoon Julian. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mula kay House Speaker Martin Romualdez ang 15 million pesos habang galing naman sa Office of the President ang 25 million pesos. Aniya, maliban pa ito sa tig-10,000 pisong cash na ayuda pa rin sa bawat household o pamilya. Ayon sa punong ekutibo na mahagi rin ng libu-libong family food bags ang pamahalaan na naisagawa na bago pa man tumama ang naturang bagyo. Sa naunang 14,000 food packs aniya, sinabi ng punong ekutibo na naipamigay na ang 7,000 habang may darating pang karagdagang 14,000 food packs na second round ng ayuda para yan sa mga apektadong residente. Kasabay nito, lubos naman ang pasalamat ni Batanes Governor Mario Marilo Cayco kay Pangulong Marcos sa pagmamahal at malasakit nito sa mga mamamayan ng Batanes. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para matignan kung ano ba talaga yung inyong mga pangangailangan. At mabuti na lang at bago dumating yung bagyo ay nakapagdala na kami ng libo-libo na food pack. Kaya nung pagdaan ng bagyo, nakapag-distribute ka agad. Ngayon, ang susunod, second round na. Yes, sir. Second round na ng food pack. Tapos ngayon, ginagawa na natin yung mga intake na yung para yung mga nangangailangan ng akap, ng tulong kung ano man ang tulong na kasi pagkatapos. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Department of Education na pumalo na sa mahigit sa 2.6 million na mga mag-aaral at mga estudyante yung naapektuhan sa nagdaang bagyo o Super Typhoon Julian dito sa bansa. Aabot rin sa halos 85 million pesos yung iniwang pinsala ng naturang sama ng panahon sa mga building o mga school buildings o mga paaralan. Batay sa datos ng Department of Education, 8,200 na mga paaralan sa buong bansa ang apektado, kabilang narito ang 37 o 37 mga division sa ilalim ng ilang mga rehiyon. Ito ay kinabibilangan ng Ilocos Region, Cagayan Valley, maging ang Cordillera Administrative Region at ang Calabarzon. Mula sa naturang numero mga kabombo, 22 o 22 na mga paaralan ang binaha habang 23 naman na mga paaralan o mga school buildings ang ginawang mga evacuation center. Ang ilan ho rito ay bukas pa rin at may mga nakatira pa rin o pansamantalang nakatira hanggang sa kasalukuyan. Naitala rin ng Department of Education ang aabot sa 14 na mga paaralan na natukoy bilang totally damaged at 100 mga paaralan na natukoy naman bilang partially damaged. Maliban sa mga paaralan, apektado rin ng bagyo ang mahigit sa 130,000 o 130,000 mga guro at mga non-teaching personnel kasabay po yan ng pananalasa ng Super Typhoon Julian. Samantala, wala pang namomonitor ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na ashfall. Kasunod na rin yan ng phreatomagmatic eruption ng Bulkang Taal nitong Miyerkules ng gabi. Malalang tumagal ng 11 minuto ang naturang pagputok at nagresulta sa makapal na at maitim na usok na may taas na 2,400 meters. Ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Baculcol, bagaman may kahabaan ang nangyaring eruption, wala pa aniyang natunto na ashfall mula sa mga kaganapang ito. Ito ay kabilang aniya sa mga pinangangambahan dahil sa posibleng bantangan ng mga abo sa kalusugan ng mga tao, lalo na kung malanghap ito. Sa kabila nito ay pinaalalahanan pa rin ng opisyalang publiko na protektahan ang kanilang kalusugan at gumamit kung kinakailangan ng face mask at huwag pumasok sa mga lugar na una nang tinukoy bilang mapanganib na lugar, lalo na sa Taal Volcano Island. Ayon pa kay Baculcol, patuloy pa ring babantayan ng PHIVOLCS ang naturang bulkan sa nakasalukuyang nasa ilalim ngayon ng Alert Level 1. Meron na lamang ho tayong 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon.
Sa iba pang mga balita, mga kabombo, tuluyan nang itinigil ng Magat Dam ang pagpapakawalan ng tubig kasunod po yan ng tuluyang paghupa ng mga pagulan dyan sa may Northern Luzon na dalahon ng nagdaan na Super Typhoon Julian. Unang binuksan ang dalawang gate ng Magat Dam dyan sa probinsya po ng Isabela sa Cagayan Valley Region. Kasunod po yan ng banta ng Super Typhoon Julian bilang paghahanda sa mabibigat na mga pagulan na dala ng naturang bagyo. Sa kasalukuyan, umaabot na lamang sa 184.62 meters ang level ng tubig sa naturang dam, habang ang normal high water level nito ay aabot ng hanggang sa 190 meters. Sa kabila po nito ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang pagpapakawalan ng tubig ng dalawang malalaking dam sa Luzon. Kinabibilangan po ito ng Ambuclao Dam at Binga Dam dyan sa may Cordillera Administrative Region. Kaninang alas 8 ng umaga, mga kabombo, ang dalawang gate ng Binga ay nanatili pong bukas at naglalabas ng kabuuan na 115.89 cubic meter per second. Ibinabaho ito mula sa dating 122.81 cubic meter per second na inilalabas ng naturang dam kahapon, Oktubre 3. Sa Ambuclao Dam naman, nanatiling bukas ang isa nitong gate na may 30 sentimetrong opening at naglalabas ang naturang dam ng hanggang sa 59.89 cubic meter per second. Malayong mas mababa naman po ito kumpara doon sa 93.36 cubic meter per second na inilalabas nito kahapon. Nanatili namang mataas ang level ng tubig sa iba pang mga dam sa Luzon. Kasunod na rin po yan ng ilang araw na mga pagulan dulot ng nagdaang Super Typhoon Julian. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong si Dismiss Bambang Tarlac Mayor Alice Go, abay tumangging magpatingin sa doktor o magpakonsulta sa doktor sa kabila ng nakitang suspected lung infection nito. At ang pag-aproba ng korte na magpatingin ito sa mga eksperto o sa doktor. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niyan ni Bombo Kelly Cordero. Tumangging magpatingin sa doktor si Dismiss Bambang Tarlac Mayor Alice Guo kahapon, October 3, sa kabilayan ng nakitang suspected lung infection sa medical check-up nito noon bago pa man i-turn over sa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology. Ito ay kasunod ng pag-aproba ng korte na sumailalim sa medical check-up ang dating alkalde sa isang ospital. Matatandaan na kinumpirma ito ni BJMP spokesperson J-Rex Bostenera. Ayon kay Bostenera at Attorney Nicole Hamilla, abogado ni Guo, nakadepende pa rin sa dating alkalde kung sasailalim pa ito sa check-up. At kinumpirma nga ng dalawa na tumanggi ang pinatalsik na alkalde. Una, coordinating pa kami sa hospital. Pangalawa, ayaw din naman niya magpa-check up for now kasi okay naman na daw. And pina-check din namin siya sa BJMP doctor and healthy naman siya at wala na yung kanyang mga symptoms. Una nang iniulat na muling tatakbo sa pagkaalkalde sa Bambang Tarlac si Alice Guo ayon sa kanyang abogado na si Attorney Stephen David. Plano umano ng kanyang kliyente na maghain ng Certificate of Candidacy para sa 2025 national and local elections. Inihahanda na raw ng kanyang kampo ang mga kinakailangan ng mga dokumento. Una nang inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na papayagan nila makapaghain ng kanyang COC si Dismiss Bambang Tarlac Alice Guo. Si Guo ay pinatalsik ng Office of the Ombudsman sa pagkaalkalde noong Agosto dahil sa grave abuse of discretion na may kinalaman sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Bambang Tarlac. Matatandaan na naghain na rin ng patong-patong na kaso ang National Bureau of Investigation laban kay Guo matapos madiskubre rin na hindi sa kanya ang pirma sa pinanotaryo niyang counter affidavit laban sa human trafficking case na kinakaharap niya. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, isinampang mga reklamong falsification by a notary public, use of falsified documents, perjury at obstruction of justice laban kay Guo at Attorney Elmer Galicia, ang abogadong nagnotary ng counter affidavit. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 25 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga development, mga kabombo Caster Nation, nakatakda pong bumiyahe sa susunod na linggo itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo ho sa Lao People's Democratic Republic para huyan dumalo sa ika-44 o 44th Association of Southeast Asian Nations at kasama ho dito ang mga related summits na nakatakda na gaganapin mula Oktubre 8 hanggang sa Oktubre 11 sa susunod na po ito na linggo. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espirito, dadalo si Pangulong Marcos sa back-to-back na pulong kasama ang iba pang mga lider at external partners sa ilalim po ng Association
of Southeast Asian Nations. Inasahang tatalakayin ng Pangulo at ng mga heads of state at mga regional, international at geopolitical issues na nakakaapekto sa Southeast Asia. Kabilang na rito ang sitwasyon sa Myanmar, ang sitwasyon doon sa may Gaza Strip sa bahagi po ng Israel at ang sitwasyon sa Ukraine. Kasama yung tumitinding sitwasyon din dyan sa may Korean Peninsula. Pag-uusapan din ang pagsusulong ng renewable energy at ang tinatawag na zero emission. Makikipagkita rin si Pangulong Marcos sa mga parliamentary members ng ASEAN, mga business leaders ng Association of Southeast Asian Nations at gayon din sa nasa 400 miyembro ng Filipino community doon sa Lao Republic. Magkakaroon din ng bilateral meeting ang Pangulo sa mga lider ng Canada, New Zealand at maging sa lider ng Japan. Ito ang unang pulong ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng bagong Japan Prime Minister na si Shigeru Ishiba. Pag-uusapan ho ng dalawang lider ang issue sa investment at defense cooperation. Siniguro naman itong si Assistant Secretary Espiritu na tatalakayin ni Pangulong Marcos ang issue sa West Philippine Sea, particular na yung mga nakalipas o mga bagong development kaugnay pa rin po sa seguridad doon. Narito, pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu. ASEAN Business Advisory Council interface with the ASEAN Business Advisory Council. The President will be joined by Acting Secretary of Trade Aldiger Roque. And on the other side, the Philippine business will be represented by Joey Concepcion, George Barcelon, and Michael Tan. Now, this Business Advisory Council is actually a council composed of the members of the Chambers of Commerce of the ASEAN economies. Now, at the leaders interface with the representative of ASEAN Youth, the President on one side and will be joining the other heads of government of ASEAN. Bahagi po yan ng paliwanag mga kabombo nitong si Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu kaugnay po sa magiging biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. simula po Oktubre 8 hanggang sa Oktubre 11. Patungo ho yan sa meeting sa Association of Southeast Asian Nations kasama pa ang ibang mga bansang hindi po miyembro ng ASEAN. Sa iba pang mga development naman, isang resolusyon na nananawagan ng malawakang pagdinig laban po sa smuggling at itong sinasabing manipulasyon sa presyo ng mga basic goods o mga pangunahing bilihin at mga essential commodities ang inadapta ng Kamara de Representantes o ng House of Representatives. Batay sa Adopted House Resolution number 2036, bubuo ng tinatawag na Quint Committee na nangunguha o pangungunahan ng Committee on Ways and Means, Committee on Trade and Industry, Committee on Agriculture and Food, Social Services at Special Committee on Food Security para yan sa isasagawang joint inquiry. Ibig sabihin, 5 mga komite ng Kamara de Representantes ang magsasagawa ng mga pagdinig o mga hearing. Layon po nitong tugunan hindi lamang yung mga problema sa mga smuggling at maging sa price manipulation, kundi pati na rin ang kagutuman at maging yung pagsusulong ng food security at nutrition security. Nakasaad sa naturang pinirmahan na memorandum na ibinahagi nitong si Albay Representative Joey Salceda, ang mga initial hearings ay sesentro doon sa food security, affordability at maging sa food sufficiency na tinatawag. Hindi umano ito investigative kundi informative, kung saan sisikapin na makapagbalangkas ng mga pulisiya o yung tinatawag na policy objective na kinabibilangan ng murang bigas, murang karne, murang isda at murang gulay at murang prutas. Kapag nakumpleto na ang 4 na pagsa ay susunod naman na hihimayin ng komite ang mga isyu ng murang pabahay, murang gamot, murang langis, murang kuryente at murang presyo ng tubig. Para maging produktibo ang mga pagdinig, inasahan pong ipapatawag sa experts meeting ang iba't ibang mga resource person mula ho sa agrikultura o sa agriculture sector, mga ekonomista at mga kinatawan ng iba't ibang mga civil society organization at mga think tank para magbigay ng kanilang mga impormasyon o kanilang mga opinyon kaugnay sa naturang mga issue.
Naghain naman ng irrevocable resignation si Social Security System o SSS President at Chief Executive Officer Rolando Macasait upang sumabak sa 2025 midterm elections. Batay sa liham ni Macasait na ipinadala sa Malacanang, epektibo sa Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon ang kanyang pagbaba sa pwesto. Sinabi ni Macasait na maghahain na siya ng kanyang kandidatura at sa Oktubre 6 ay nakatakda niyang tanggapin ang kanyang Certificate of Nomination and Acceptance mula sa isang party list. Nagpasalamat din si Macasait kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa oportunidad na makapagsilbi ito sa Social Security System. Samantala, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na binabantayan na ang mga report ukol sa umunoy pagkakaroon ng mga foreign covert operations dito sa Pilipinas. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, ito ho'y isang seryosong issue at gumagawa na raw ang naturang ahensya ng mga akmang tugon o akmang hakbang para ito ho'y mabigyan ng tugon. Paliwanag ng opisyal, matapos na makatanggap ang naturang ahensya ng mga impormasyon ukol sa umunoy mga patagong operasyon sa Pilipinas na umano'y kagagawan ng mga dayuhan, agad itong nakipag-ugnayan sa mga akmang ahensya ng gobyerno. Bagaman hindi idinetalya nitong si Undersecretary Daza ang mga turang operasyon, sinabi nito na nagsasagawa na ng monitoring ang Foreign Affairs Department. Alinsunod po ito sa mandato nitong protektahan ang national security. Ginawa ng Foreign Affairs Department ang pahayag ilang araw lamang huyan matapos ang paglabas ng isang dokumentaryo na nagsasabi na ang tinanggal na alkalde ng Bamban dyan sa may probinsya ng Tarlac na si Alice Go ay isang Chinese spy. Ito'y sa pamagitan po ng isang dokumentaryo na inilabas sa Quad Committee sa isang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Nang matanong naman itong si Daza ukol sa kung nakipag-ugnayan na rin ang Department of Foreign Affairs sa mga Chinese counterpart, hindi ito direktang sinagot ng opisyal, bagkus ay pinanindigan na nagsasagawa na ang Foreign Affairs ng mahigpit na koordinasyon kasama huyan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ikinatuwa naman ng Department of Agriculture ang positibong development sa mga anti-African swine fever vaccine na itinurok sa mga piling baboy sa Lobo, Batangas. Kung maalala, nagkasanga ng pagbabakuna ang mga kawani ng Department of Agriculture sa ilang farms sa naturang lalawigan at daang-daang mga baboy ang natulukan ng bakuna kontra yan sa African swine fever. Ayon sa Department of Agriculture, aabot na ngayon sa 90% ang nabuong antibodies ng mga baboy na natulukan. Naging maayos rin ang kalagayan ng mga baboy matapos ito na mabakunahan. Batay sa datos ng ehensya, patuloy ang kanilang isinasagawang pagbabakuna gamit nga ang natitirang doses mula yan sa 10,000 emergency procured AVAC live vaccines. Ito ay sinasagawa nila sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Batangas. Samantala, sinabi naman noon ng ehensya na target nilang gawing commercially available ang naturang bakuna bago nga matapos ang kasalukuyang taon. Ito good news para po sa ating mga kaguruan, mga Kabombong Star Nation. Matatanggap na rin ng mga guro ang kanilang tig 1,000 pesos o 1,000 piso na insentibo bukas, Oktubre 5 ng taong 2024. Ito ho'y ang taunan na 1,000 pesos na World Teachers Day Incentive Benefit o ito yung mas kilala bilang WTDIB ng mga kaguruan. Unang inaprubahan ng Kongreso ang 912 million pesos na pondo para ho sa naturang insentibo. Nagsimula mga kabombo na naglaan ang pamahalaan ng Pilipinas ng pondo para ho sa naturang insentibo noong taong 2019. Iyan ay sa ilalim ng 2019 o 2019 General Appropriations Law. Mula po noon, tuloy-tuloy na itong ginagawa ng gobyerno bilang pagkilala pa rin sa sakripisyo at trabaho ng bawat pampublikong guro. Ibinibigay kalimitan ito hong insentibo para ho sa mga kaguruan sa tuwing Teachers Month o Teachers Day na isinasabay sa buwan ng Oktubre. Samantala, plano ngayon ng Department of Transportation na dagdagan ng pagpapasailalim nga sa privatization ng paliparan sa bansa. Layo nito na para mapagaan pa ang trabaho ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na siyang nagiging operator at regulator ng halos lahat ng paliparan sa Pilipinas. Sinabi ni Department of Transportation Undersecretary for Aviation and Airports Roberto Lim na sa susunod na linggo ay magkakaroon ng kasunduan ng ehensya sa isang private company para sa maintenance
ng Lagindingan Airport sa Misamis Oriental. Dagdag pa nito ng nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 12.75 billion pesos para sa 30 taon na concession period. Ilan sa mga nakalinyang sasailalim nga sa posibleng public-private partnership deal ay ang mga paliparan sa Iloilo, Puerto Princesa at sa Calibo. Sa kabuuan, 90 na sa o 90 na sa mga paliparan sa bansa, kabilang na ang mga maliliit na airports sa mga isla ay 5 lamang sa mga ito ang ino-operate ng private companies. At ito ay kinabibilangan ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA, Mactan Cebu International Airport, Clark International Airport, Caticlan Airport at Lagindingan Airport. Oras na natin 15 minutes bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Dako na ho tayo sa ating mga provincial report. Yung pong initial daw na halaga ng pinsala sa sektor ng pagsasaka dyan sa may lambak ng Cagayan. Kasunod po yan ng pananalasa ng Super Typhoon Julian. Pumalo na sa 300 million pesos. May update po dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Pumalo na sa mahigit 300 milyong piso ang inisyal na halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura sa lambak ng Cagayan dahil sa pananalasa ng bagyong Julian. Ito ay kinabibilangan ng mga palay, mais at high-value crops. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Executive Director Rosemary Aquino ng Department of Agriculture Region 2, sinabi niya na kabilang sa mga pinaka-naapektuhang lalawigan sa Rehiyong 2 ay ang Batanes at Cagayan na pinakasinalanta ng bagyo. Napinsala rin ang ilang mga pananim sa lalawigan ng Isabela at Nueva Vizcaya kung saan karamihan sa mga napinsalang pananim ay mga palay na nasa maturity stage na o malapit ng anihin. Tiniyak naman niya na mahahatiran ng tulong ang mga apektadong magsasaka, pangunahin na ang mga rehistrado sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Maaari umanong makatanggap ng mga farm inputs ang mga ito gaya na lamang ng abono at binhi, maging ang cash para sa mga magsasaka na naka-insured ang pananim. Nakapag-abot naman na ng paunang tulong ang kagawaran ng pagsasaka sa libu-libong mga magsasaka na pinangunahan mismo ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Yun din kaigihan kapag ang ating mga magsasaka ay masunurin doon sa aming sinasabi na laging i-insure. Naman yan, hindi naman siya burden, wala namang masyadong fee, whatever. Yung kanilang mga crops kasi hindi na tayo exempted sa ganyang disaster. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita sa probinsya, itong pamilya Batocabe, ikinagalak ang pasya ng korte na ilipat sa Bureau of Jail and Management and Penology, National Capital Region, ang kustodiya ni Daraga Mayor Baldo na sospek nga sa pagpaslang kay dating Representative Batocabe. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Ligaspi. Labis na ikinagalak ng pamilya Batocabe ang kautusan ng Manila Regional Trial Court na ilipat ang kustodiya ni Daraga Mayor Carlwina Baldo patungo sa Bureau of Jail Management and Penology sa National Capital Region. Matatandaan na si Baldo ang itinuturong suspek sa pagpaslang kay dating Congressman Rodel Batocabe at sa police aid nito. Sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi sa anak nito na si Attorney Justin Batocabe, sinabi nito na malaki ang pasasalamat nila sa bagong development sa kaso ng kanyang ama. Sa kasalukuyan kasi ay nasa kustodiya pa ng mga kapulisan sa Albay si Baldo. Naniniwala ang pamilya Batocabe na mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay ng ama sa gift-giving activity nito sa bayan ng Daraga noong December 2018 na umaasa naman ang nakababatang Batocabe na sa pamamagitan ng ipinalabas na transfer of custody kay Baldo ay umaasa sila na hindi ito mabibigyan ng special treatment. Nanawagan naman si Attorney Justin sa mga kinaukulan na maging patas at manindigan sa tamang pagbibigay ng hustisya. Again, all the evidence really points to him. And lagi niya sinasabi may iba pang mastermind, may higher power. Pirang taon na, halampas 5 taon na po, hindi niya pa rin sinasabi kung sino yon. Diba? He's afforded every opportunity to say who the mastermind really is. Pero wala naman siyang sinasabi, so it must be him.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Western Visayas naman nakakumpiska na raw ng higit sa 40 milyong piso na halaga ng mga illegal na droga at nakaresto ng higit sa 300 na mga drogista sa buong buwan po ng Setyembre. May follow-up report dito ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 42.3 milyon pesos na halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska sa month-long operations ng pulisya sa Western Visayas sa buong buwan ng Setyembre. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na sa nasabing bilang ang Iloilo City Police Office ang may pinakamataas na volume na nakumpiska na umaabot sa 9.9 milyon pesos. Sinusundan ng Negros Occidental Police Provincial Office na may 8.8 milyon pesos at ikatlo naman ang Bacolod City Police Office na may 8.2 milyon pesos. Sa nasabing operasyon, umaabot naman sa 312 ang mga narestong illegal drug peddlers. Ito ay bunga ng 230 police operations na isinagawa mula Setyembre 1 hanggang 30 taong kasalukuyan. Sa nasabing bilang, 99 ang naaresto sa Negros Occidental, 73 sa Iloilo City, 61 sa Bacolod City, 30 sa Iloilo Province, 18 sa Capiz, 16 sa Regional Police Drug Enforcement Unit, 6 sa Aklan, 5 sa Antique at 4 naman sa Guimaras. Naharap naman ang mga naresto sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. For the whole month of September, naka-confiscate ho tayo ng more than 6 kilograms of suspected shabu, nagkakalaga ho ng more than 42 million pesos, and nakahuli ho tayo ng 312 suspects. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang rank 9 ng Criminology Licensure Examination 2024 abay proud sa pagiging isa sa mga kababaihang top-notcher ngayong taon. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Manila. Proud ang rank 9 sa Criminology Licensure Examination 2024 na si Abigail Gandol na isa siya sa mga kababaihan na nakapasok sa top 10 sa pagsusulit ngayong taon. Ayon sa Batangas State University graduate, unti-unti nang nawawala ang stereotype na ang kursong criminology ay panlalaki lamang at patuloy umano ang kanilang tagumpay na lahat ay may oportunidad na mag-excel sa larangan na gusto nilang tahakin. Napaproud ako syempre doon sa kumbagay sa courage ng mga babae na mag-stand up kasi lagi ay babae ka, bakit ka nag-criminology? Babae ka, bakit ka magpupulis? Hindi naman kayo agad makukuha sa application. It's really the time, lalo na ngayon, napaka-prevalent po ng crimes, ng violence against women, and hindi lang naman po siya kumbaga sa pagpupulis mo mai-apply yung learnings mo sa criminology. Ibinahagi pa ni Gandol na naglaan siya ng 8 to 12 hours sa araw-araw para makapag-review. Kaya naman talagang naiyak ito nang malaman niyang hindi lang ito nakapasa kundi top-notcher pa. Talagang naiyak ako kasi after ng lahat ng pagod, sa tagal ng pagre-review, pag-aaral, di ba, nagbunga din po. Sobrang nagpapasalamat po ako na syempre sa pamilya ko, pangalawa sa faculty member of Batangas State University, and syempre kay Lord po. Maraming salamat kasi without His guidance, without His wisdom na i-impart po sa aming mga examiners, mahirap po talaga yung examination. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Abigail Gandol, rank 9 sa Criminology Licensure Examination 2024. Isa si Gandol sa 8 mga kababaihan na nakapasok sa top 10 ng nasabing licensure exam ngayong taon. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Karagdagan pa rin sa ating mga balita sa probinsya, ang Cebu City hindi raw ho nagsisilbing source kundi transit point sa mga transaksyon ng ilegal na droga dyan sa may bahagi po ng Visayas area. May update po dito ang Star of M Cebu. Umabot sa mahigit 61 million pesos na halaga ng ilegal na droga ang nasabat ng Cebu City Police Office sa ikinasang operasyon nitong lungsod mula Hulyo hanggang Setyembre 30 ng kasalukuyang taon. Sa datos na inilabas, nasa 611 katao ang arestado mula sa 554 na operasyon na humantong sa pagkumpiska ng nasa 8,992.58 na gramo ng shabu at 51.50 na gramo ng marijuana na may kabuoang halaga na 61,155,724 pesos. Inihayag ni Cebu City Police Office Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay na hindi source kundi transit point umano ang lungsod sa mga transaksyon ng ilegal na droga. Sinabi pa nito na may ituturing na parang magnet ng iba't ibang transaksyon ng lungsod sa parehong lehitimo at hindi lehitimo dahil pa umano sa influx dito. Kaya naman sinabi ni Makatangay na mas pinalakas pa ang kanilang pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno sa paglaban sa ilegal na droga. Patuloy din anya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholders. Hiling naman ito ang kooperasyon ng publiko at binigyang diin na hindi makakamit na isang lugar ang peace and orders kapag hindi magtutulungan ang lahat. Dapat din anyang ituring na responsibilidad ito ng lahat, ligtas na mapangalagaan ang lungsod mula sa anumang uri ng kriminalidad. Accepting the fact that as a very vibrant metropolis, a magnet of various different kind of transactions, both legitimate and illegitimate. Traffic sa trade, commerce, pati ang traffic sa influx, isa ang Cebu City. So we're not saying that we are the source, but we are definitely a transit point of this particular illegal drug transaction. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Samantala, ito namang mga labi ng mga mag-aaral at guro na nasunog o dyan ho sa isinagawang field trip nga. Nasunog sa bus matapos nga itong isinagawang field trip sa Thailand, abay nakahimlay na sa kanilang paaralan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radyo Dagupan. Nakahimlay na ang labi ng 25 mga mag-aaral at guro sa isinagawang field trip sa Thailand sa kanilang paaralan. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Rins Galopo, ang Bombo International News correspondent sa Thailand, matapos na makilala ang identidad ng mga ito, ay tuluyan ng hinimlay ang kanilang mga labi sa kanilang paaralan sa Uthai Thani Province. Isa sa nakitang problema ng mga ito ay ang 11 gas tank na nasa ilalim ng bus, malayo sa tamang bilang na 3 lamang, kung saan napag-alaman din na ang 5 tangke rito ay walang permita. Bumaluktot naman ang lumabas sa investigasyon ng pulisya sa naunang salaysay ng driver, kung saan sinabi ng driver na nauna ang putok sa bahagi ng kanilang gulong taliwas sa lumalabas sa investigasyon dahil wala namang sumabog sa gulong. Sa kasalukuyan ay patuloy pa ring inaalam ang karagdagang impormasyon sa pangyayari. Forensic medicine sa Bangkok po ay natapos na ang pagkilanlan sa mga labi at ang mga labi ngayon ng estudyante at guro ay nasa Uthai Thani Province na ito ay nakahimlay sa Wat Khao Praya Sangkalam School. Yan ang name ng school. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, muli po namin kayong inaanyayahan na subaybayan din po ang ating mga provincial stations, 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating Facebook page, TikTok account, YouTube channel at Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa dagdag pang mga balita, mga kabombo, subaybayan din po ang ating mga provincial station dyan sa bahagi po ng Visayas area. Pwede po ninyong pwede po kayo mag-subscribe, pwede po kayo makinig at manood sa pamagitan po ng Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Bacolod, ang Bombo Radyo Rojas o Bombo Radyo Cebu, Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Sa pagkakataong ito mga kabombo ka Star Nation, sama-sama tayong manalangin ng orasyon pirata for deliverance from calamities. Almighty
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomot ka, Sir Nation, sa ating Christmas countdown. 82 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby ha, Bombo Chris Leo guda ng isa naton ka switch nyo. No? Standby kay madamo karon sang nakibot na banwa sa gulpiada lang nga pagdamo sang mga tarpaulin ni Congresswoman Jam Baronda. Kaupod ang iya sining utod nga si former City Councilor Love Baronda. Ini kasunod man sang pagwa sang impormasyon nga mayara sang negotiation kag sort of unity sa Team Uswag kag sang Team Gugma. Apisar nga wala sang final confirmation abi nagikan sa Team Gugma. May kantanan sa sining unity. Ti kagapon palang nagwa ni kag umpisa kagapon do gulpiada nakita ta nagdamo ng mga tarpaulin ni Congresswoman Jam. Ano ba lang butsilingon sinisaton iya nga mga kauturan? No? Samahin bala sa mga punong barangay ti amo na sining ilang nakita or nagaugyon sila sa sining unity. Ngati may pronouncement from the Uswag team, particularly from Mayor Jerry Treñas. Isa sa mga una nato nasiplatan sa Bombo News team, asantuan ay daw wala pa man sang dako sining tarpaulin but umpisa sang nagligad kagapon sining adlaw dako-dako na yung tarpaulin ni Congresswoman Jam nga naga-welcome sa barangay Navais sa distrito sa Mandurriao. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Pao sa report, please come in. Bombo Cham, nagpaathag diri si punong barangay Jim Christopher Kapalihan ang punong barangay sa barangay Navais, Mandurriao, Iloilo City ni matapos makita ang duha ka dalagko nga tarpaulin ni Congresswoman Jam Baronda kag anay Councilor Love Baronda sa barangay hall sang nasambit nga barangay may kaangtanan ini sa ginahiwat o kanina celebrar nga patronal fiesta ni San Francisco de Assis ang ginpakigangutan sang Bombo Radio si punong barangay Jim Christopher Kapalihan sang nasambit nga barangay iyagin pahayag nga ini purely pag-celebrar lamang sang patronal fiesta kay makita dito Bombo Cham ang greeting sabi sang duwa ni ka personalidad duwa ka
ining Baronda Bombocham nga ti nakabutang dito Happy Fiesta kag wala na sang iban o kun bisan ano pa nga halo nga pinulitika kag kahapon nga adlaw diri nakita man Bombocham ni punong barangay tarpaulin Lusugo dito na nakaplastar ang duwa ka bilog nga dalago nga tarpaulin dito sa may barangay hall sang barangay Navais kay tungod may coordinator nga nagambal man kuno sa iya nga mabutang dira sang tarpaulin sang duwa ka baronda kag kung makasulod ka man dagan Bombocham dira sa may entrance mismo sang barangay Navais makita mo man ang tarpaulin sang kampo naman niya sang Trenyas dira dampi sa may kung magsulod kag dira may mga tarpaulin gagmay nga tarpaulin apang kung didto ka naman sa sulod sang barangay hall ang duwa lang gid niya ka may tarpaulin ang makita didto sa bahin man sang nasambit nga barangay kag suno man siya gimpaathag niya nga neutral lang siya Bombocham wala ini siya sang abi nga may pinilian sa politika kag ang duwa lang ini ang ginpakita lang man niya ang pag kay nag-coordinate lang man ni sa iya rason nga ginalaw man kag para lang man gid sa ginahiwas sa mga patronal fiesta yari balay pabati naton sa aton mga kabombo ang aton nang interview kay punong barangay Jim Christopher Kapalihan ang punong barangay sang barangay Navais Mandurriao Iloilo City. So, ginaabi-abi ko kitang tanan sa among kapistahan sa St. Francis of Assisi subong adlaw October 4, 2024. Gina-welcome ko gid ang tanan nga pumuluyo, bisita nga magkari kag magbisita diri sa among barangay. So, as of now, welcome man ang tanan sa pagbisita diri sa aton sa barangay. Any political participant, welcome gid diri sa amon. Wala ta diya pinilian sa barangay kasi syempre this is a patronal fiesta. So, kung sinoya ang magkadto kag magbisita diri sa barangay, gina-welcome ta gid. Yes. Regarding sa poster yan ni Kong, kaya siyempre may ari di siya kadaan coordinator nga na in charge dito sa barangay nga kaupod guman niya kagawad. So naglisensya man siya sa council nga kung pwede siya makabutang. So as a punong barangay man, siyempre kinarespeto ko man ang iya desisyon. Kaga tawag nga fiesta, so wala man ko sang sa problema dira. Kaya siyempre ginatanaw taman nga para man niya sa mahal nga Ginoo sa Santos naton. Sa pagkabalo ko kahapon ko lang siya nakita Kay Jim Christopher Kapalihan ang punong barangay sang barangay Navais Mandurriao. Ti amo niya ang makabig naton nga isa sa mga nasalapo naton nga mga maayo nga sahi isang punong barangay. Kati bangod nga patron nila, patron saint nila si St. Francis of Assisi, tanan gina-welcome kag way sang pinilian kag wayanay ginalamuran sang politika bla. Nagrespitar man ang coordinator dira ni Congresswoman Baronda nga magbutang sila sang poster tarpaulin. Tigin welcome man ni punong barangay Kapalihan ti amoning dapat tularan sa iban sini nga mga punong barangay. Nga welcome sa tanan kiti iyaman niya sang kung susano pabla public place man ini Bumbo Polin as long as nga wala sang may ginalapas dira iya nga ano man nga sayi isang layi kag kinamatarong pwede gid nila mahimo no so ginadayaw ginaton ang pagkamahambal naton abi isa ka matutuod nga public servant kag amayo nga pinamatasan ni punong barangay Jim Kapalihan. Amo na ganyan bal niya Bombocham, hindi lang pag-intrahan man sang pinolotika man kiti fiesta man niya about man niya sa Ginoo kag makita mo man to ganing presensya man sa mga pila ka mga tarpaulins dito sa may entrance gid mismo sang barangay sang kampo man sang Trenyan. Bombocham. Ti sikap Jim, sikap Patong kung sino man lang dariya ang makabulig sa pumuluyok ag sa barangay mas labi ang batunon sininiya kag way man ni ginapili. No, pero tiyan mo na bla, may kinamatarong man niya si Kapatong nga kung sinong suportaran niya sa palabuton sini nga eleksyon but
bangod man nga ti isangalan sa kapistahan sang ila sini iya nga Santos dira, ina-set aside anay ang pamulitika. Amo kung tani ni kung sintot-sinta ka barangay, sintot-sinta ka kapitan, may kasubong ni nga pinamatasan kay kapatong, bao, ano kaya dayad kag kaharmonyos ang relasyon kung tani istagsa-tagsa Bombo Paulino? Ang hambalito gani, wala sang may nagalabaw, wala sang pinilian, kag wala sang may ginapalabi, Bombo Cham. Gusto. Sige. Salamat, Bombo Pao. Iban mo nga balita, balikan, nakakaroon na. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gina Bombo Paulina Piliora. No? Wala sang pinilian, wala sang labaw, kundi alalangay kay ti ini sa ngalan sang pagsilibrar, pagsaulog, sang kapistahan, sang ila sining patron saint. Dira sa may barangay na bae sa distrito, iya sang Mandurriao. Pagrespitar lang no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero hambal gani isang kadamaan ang ila sini iya nga nanotisyaran ti kasunod sang so-called negotiation, so-called unity, no? Nga nagahambal ako so-called kiti ang kampo sang uswag naga-claim nga mayara sang negotiation, may ginkasugtan kag maga-unite na sila for the common good sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. But as far as Team Gugma is concerned, wala pa sila iya sang may ginbuyan sini iyang confirmation. No? Sa aton sini karon iya mga kabombo, we've been reaching sa kampo sang Team Gugma, but as per information, no? Nalabot naton kagina si Attorney Jeric Hukaban nga naga-represent sa kay Congresswoman Jam Baronda sa aton sinimatag Palamati, ti why pa sila sang confirmation kag sa karon, no? Ila pa sini nga ginakonsulta sa ila sini nga mga kupdanan, no? Kag sa mga supporters sang Team Gugma. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero kung manotisyaran ninyo doon nag-mellow down nagawa ang the so-called political effect, no? Pamulitika sa kabarangayan. Kiti kung hindi man lipod sa inyo ka mga kabumbo, may mga hitabo man nga ang laragway ni Congresswoman Jam sa sulod sang barangay hall ginislan mo sa laragway ni Inday Raisa. During that time siguro, hindi ka siguro, during that time, amo patuya ang sitwasyon nga ti pahayag na iya sang nagdiga na ang Team Uswag nga madalagan si Inday Raisa, but from the camp of Congresswoman Jamti, kung sa mga ambahanon pa iya sa nagihilapit nga Disyembre, silent night sa gyapon, tubtob subong, no? Ting iban siniya nga mga punong barangay, ambot kung ano nagsulod sa ila sini nga paminsaron, nga may mga kasubong na ini sila nga lihok. Granting for the sake of discussion, pananglitan nga mayara gid man abisang unity sa Team Gugma kag sa Team Uswag. Adtong mga personalidad, supporter, mga barangay opisyal, nga daw kasubong iyang ipatad nila pati ila sini nga kalag para lamang sa mga ginasuportaran sini nila nga mga politiko nga nakatuga na sang kalain sang buot sa iban sini nga tawo bangod gati lain man ang ila sini nga ginasuportaran, partikularmente sa mga direkta nga natong dati mangin maayo payhan ang pagtamod sini sa imo orang inyo sini nga pagtamdanay.
That is why nga isa man sa mga makabig naton iya nga makuhaan naton sang leksyon, ang isa ko kakilala nga retired. Retired but not tired. No? Hidamo ko nung nagapamangkot sa iya, nga ti, sano kaya ma-file sang COC mo? Sige, hindi ko ya mag-file sang akon, sini nga COC Kay last elections, binibirahan kumanto sa sang issue. Ginbira-birahan yaman ko issue. Tapos subong mapalapit sa ako ng iya sining partido. Kag siya mismo. Tapos mahambal siya nga, updanay kami. Oh? Tiyang kilala ko ya, sige hindi ako kasaho, mag-amo sina. Sige mas mayo pa, nga hindi na lang kuya, maghaboy sa nga konsinikalo sa politika. Oh? Kay kalaw ay paminsaron nga, there was a time nga binuyayaw mo ni siya tudo-tudo, binuyayaw niya man ka tudo-tudo, tapos subong, oh? Daw halos subayan kamo sang katamis ang pagtamdanay nyo nga duwa? Amo man lang hambal sang isa ka Ilonggo philosopher? Oh, hindi mo man pagpatamaan ka buyayaw ang kasumpong mo sa politika. Hindi mo man pagpatamaan ka dayaw ang kaupod mo subong sa politika. Kay base sa masunod sini nga tsimpo sang eleksyon, ang imo sini kontra mangin kaupod mo, kag ang imo kaupod sadto mangin kontra mo. Oh. Ti malawig na ini nga hurubaton, pero hindi kuya kahangop nga may mga tawo sa gihapon nga they make it personal. Pag-abot iya sa politika, no? Nga ti daw kasubong balanga mayara sang mata nga nagapilit sa iya sini nga palibot, oh, para lamang iya nga showcase ang iya sini nga loyalty sa isa ka partikular nga politiko nga nagalabot sa punto nga makalain or makatuga na siya sang kalain sang buot, makatuga na siya sang ginamo sa iya siniisig ka pariyo, even sa iya sini nga pamilya. Oh. Tiyambal gani isang isa ko kakilala, sinya mo ginayang role sa mga politiko, pagamuhon nila mga pumuluyo. Tidipindi na naya sa pumuluyo Oh. Siling ko man gani, banwa nagligad. Siling ko ti, paano na to? Ang magkasilingan, ang magkabarangay, magparyentihanay, oh? Magutod, magpakaisa, magbayaw, tanan-talan na lang amag. Ngati lain-lain ang ginasuportaran, ang isa naghambal nga lampingasan ka, wala ka sang kabalaslan. Suporter ka gali sa nga mo sini nga grupo? Tikaw, baghak ka, nga wala ka sang huya, suporter ka gali sa nga mo sini nga grupo? Tinakatuga na sang gisi. Nagtuga na sang pila sa mayo nga relasyon. Sadtong tsimpo nga wala pa dinahom-dahom ang eleksyon. Tikon matabo ang unity, maano kamo iya? Nga nagpadala-dala sa inyo sini nga buot? Oh, tubtob sano, tubtob sa inyo sini kamatayon, balunon nyo? Ang inyo sini iya nga kalain sang buot? Bangod nga, kontrapartido parinti mo, kontrapartido imo sini nga tupad balay, kontrapartido imo sini nga kasilingan, kontrapartido ang abyan mo sa una. Oh. Tapos ano, paglabot sa eleksyon, gaan ka 250, 150, 100, butang ta pa 700, butang ta pa 1,000,
Pero ang kalain sang buot sa natuga mo sa imo sinisig ka peryo, sa imo sini nga paryente, sa imo sini abyan, hindi mabakal sang pilak. Oh. Wain niya sa mga politiko niya nga interest ba lang nila niyang ila sini nga pasulabiyon. Ang punto ko, it is okay nga mag-show ka sang imo sini nga support. But you have to respect kung lain man niya ang pagpati, pananawan sang imo sini nga isig ka pareho. Suportari lang dayang imo sini nga gusto nga suportaran. Oh? Kag hindi ka na yan maghaboy sa mga malain nga tinaga or whatsoever pa dira. Para at the end of the day, tanan-tanan kita lain-lain man yang pagpati, lain-lain man ang opinion, lain-lain man ang panindugan. Oh, para pagtakop sang eleksyon, sa aton sini nga mga kabumbo, whatever happens, ang relasyon nyo yan sa tagsa-tagsa, intact sa gyapon. Oh? Amo na sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh, di kita magpadaso-daso ah. Oh, kung may unity gid man, payo. Kung wala sang unity, payo man sa gyapon. Nagapa butsyag lamang ini nga buhi sa gyapon kag nagadaba-daba ang espiritu sang demokrasya. 20 minuto sa nakaligad sa takna siniya nga launa. Standby kay Bombo Angel. Ang kampo nanday Mayor Jerry Treñas ginpathag nga nagasunod lamang sila sa mando sa babaw. Ini in connection sa sining negotiation sa pag-unite sang Team Gugma kag sang Team Uswag nga kagapon tinagpabutsyag na iya or pagwa na sang statement ang alkalde sang syudad sang Iloilo sa nasiling tana ang Team Gugma gin-confirm nga hindi there was a negotiation pero wala pa sila iya makadecide sa aton sini nga mga kauturan ining negosasyon ining halin kuno sa ibabaw sa diin nga ibabaw abi. Ang gina-refer nila nga ibabaw bala amo man sa gyapon to ang mga national official nga last time sandig man sa informasyon naton diri sa Bombo Radio nagpatawag sa pagsapol kay Inday Raisa kag kay Congresswoman Jam. Same national official ang ginatumod kung maghambal ikaw nga mando sa babaw. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Ginpathag diri Bombo Jam ni Miss Raisa Treñas show. Naginsunod lang gid nila kung ano instruction sa ila sa mga natungdan. Kasunod ini siya sa ginpagwa nila nga announcement nga nahitson na ang negasasyon sa tunga siyang Team Gugma kag Team Uswag sa interview diri sang Bombo Radio. Ni Miss Raisa Treñas show yung pahayag nga matuod yung patawag sila kuno Bombo Jam sa babaw para istoryahon sitwasyon sa politika diri sa bahin sa Iloilo City. Suno kay Treñas, nagsugdanay ini sila ni Mayor City o ni Mayor Jerry Treñas nga sundon kung anuman ang mga resulta sa negosasyon Bombo Jam. Kag patag niya diri nga amo man ang tinutuyo sang presidente ni Presidente Bongbong Marcos ang ginatawag nga unity sa bahin, especially with sa mga local leaders para nga unity gani kuno Bombo Jam padayon ang pag-uswag diri sa bahin sang siyudad sang Iloilo kag si isa lang man gani kuno ang tinutuyo diri sa mga local leaders sa bahin diri ang paghatag sa public service sa mga pumuluyo sang siyudad sang Iloilo Bombo Jam kag tama man diri kalipot or di sabat lang gani kita ni Mr. Isa Treñas kay yung pamangkota anong kitman bala ang matuod nga nagakatabo
gin-confirm sang Team Uswag nga naka-realign na may ara na nahitso nga negotiation apang ginpanginwala ini siya kuno o ginpanginwala sang kampo naman iyan ni Iloilo City Lone District Representative Congresswoman Jamjam Baronda Bomotcham. Ang sabat niya diri nga nag-follow lang kita sa instruction sa aton sang mga ara na tungdan kag ang isa kuno ka value nga good leader must be a good follower Bomotcham. At kag di isa pag sa ginalantaw man nga pagpatag niya kung nga wala si former Mayor Jed Patrick Mabilog na intra man sa istorya bangod ang iya pardon do mangin malawig-lawig paning istoryahan na kag proseso pananglitan abing konsiderar ini siya nga updon man bangod adi sa iya pagbalik diri sa bahin sang Iloilo City. Kag ang ining kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon wala gali na dala sa istoryahan na sang mga natungdan sa babaw ining iya sang Vice Mayor. Ang nastoryahan git lamang ang paghitso sang mga posisyon sa congressman, mayor, kag sa mga governors Bomotcham. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Miss Raisa Treñas Chu sa aton interview. Halin sang una daw na ang iban sa inyo nakita nyo man nga halin sang una ara gid ako sa likod sang akon nga amay. Kadamo na nga mga programa ang aton nga na implementar kag nabuligan man sa syudad. Amo na siguro with this nga sanggin patawag man kita dito sa babaw. Nagdesisyon man kami ni Mayor nga kung ano ang hambal sa aton sa babaw kag isundon gid naton. Isa man lang aton tinutuyo para sa syudad nga magpadayon ang pag-uswag kag gin-explicar man samon nga kun may unity diri sa syudad mas mahapos ang aton nga mga damgo para sa aton palangga. Kadamo nagid bino mga may negotiate nga mo ni amo na pero ang klaro lang kami ginpatawagin sa babaw kag ginhambalan nga tani may unity ni di para sa aton nga syudad. Ang aton niya siguro ang mambalta lang kita ga follow man lang kita sa aton man nga leader sa aton nga presidente kag amo ni ang iyang handom para sa Pilipinas, ang bagong Pilipinas nga united ang mga probinsya kag mga syudad. Pero ma'am, ano gid man bala ang matuod? Ano gid man bala ang siguro ang aton lang mabal ka follow kita ya sa instructions man sa aton kag bilang isa ka isa gid ka dapat nga values ng isa ka good leader is a good follower. Ang hambaldaan sa amon sangara kami to sa Congress ang ginhambal sa amon nga ang ginareglar lang nila ang mayor sang HUC and mga congressman kag ang mga governors. So ang sa dalong mo ay na nila ginaintahan. Confident enough man tabi Vice mo? Yes. Waay na dala si Jed kay waay pa man siya pardon. Kag may disqualification case siya, side sa disqualification case may ongoing case pa siya. That's why October 8 na ang aton nga filing Friday na subong to dismiss that ongoing case would take months and weeks. May ara kita di abogado. And then ang aton nga ang pardon, it will take time from the president. Siguro ang message ko sa mga palangga namon nga Ilonggo diri sa syudad, paupod sa akon nga amay si Mayor Jerry Treñas, ang aton nga grupo ginasigurado nga ang aton nga desisyon para sa future sang syudad sang Iloilo. Kag with the direction sang aton nga presidente nga bagong Pilipinas kag may unity mas dara ang aton nga direksyon kay para magsigisigi pagid ang pag-uswag sang syudad. Bomotcham na batian sang mga kabombo naton si Miss Raisa Treñas Chu. Alright, kung sa kauswagan, sa kayuhan, sang syudad, hilabi na gid sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, kung amo ining unity, ang sabat, why not? Pero ang pamangkot, no? Nagligad pa ni nga si Mana Bombo Angel ining the so-called negotiation ang pamangkot nga daw nagapangalang-alang iya ang kampo ni Congresswoman Jam. Munang pamangkot sinadira.
Jel? Tamo na kay Bomot Cham daw medyo naghatag ng isang question man sa pumuluyo ining statement sang kampo ni Congresswoman Jamjam Baronda. Apisar nga ti all out na ni ang information kag ang kumpirmasyon sa bakin sang kampo ng Mayor Jerry Trillanes nga kumpirmado na ang alyansa or negotiation na di-approved negotiation na. Pero ang problema diri nga bumasi may mga bagay-bagay siguro Bomot Cham kasi hindi matuad or sa latest statement din ni Congresswoman Jamjam Baronda, hindi lang sila anay kuno maghatag sang further statement as of now. Bangod wala pa kuno nahitso ang negosasyon. Posible may mga kondisyones pa ni sila or like may mga bagay-bagay pa in between nga wala makasugtan sa level abi ng Mayor Jerry Trillanes na kaganda ni Congresswoman Jamjam Baronda, pero ang mando sa tabaw nga pag-unite abi amo ning matabo nga ginprastar sa ila amo na ang ginasunod subong sang kampo nanday Mayor Jerry Trillanes na amo na pastada si Congresswoman Jamjam Baronda ang mag-occupy sa posisyon sa ating mga padalagan bilang kongresista kag ang ara naman sa pagka-mayor abi si Miss Raisa Trillanes kag ining sa pagka-vice mayor ti amo ning kadinyada nila si Vice Mayor Jeffrey Ganzon as of now. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Ang aton sining informasyon nagikan iya sa isa ka pinakasikat nga tawo kagapon sining adlaw si Mr. Reliable Source, Mr. or Miss Reliable Source. Iti may magwa nga informasyon, di mo na nakuha. Reliable source, di mo na nakuha. Reliable source, di mo na nakuha. Reliable source, Sikat-sikat ni siya kagapon, no? Si Mr./Miss Reliable Source. Hasta subong sikat man siya gyapon kay ang informasyon naton halin sa iya, no? Ang natabo ko no kagapon, there was a meeting sa magtimbang sini nga kampo, no? Nagikan sa kampo ni Congresswoman Jam Baronda kag sa kampo ni Mayor Jerry Trillanes. Kag gin-represent lang si Congresswoman Jam, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Dito na istoryahan ang statement kay ginpagwa ni Mayor Jerry Trillanes sa aton sini nga mga kauturan. After that, nagkamustahan ay mayong ginistoryahan ang kampo sang mga Trillanes iya. No? They thought all the while, okay na, all is well. No? Pero nakibot lang sila sa lain iya nga statement coming from the camp naman ni Congresswoman Jam Baronda. No? Kay sandig sa hinablos ang reliable source na naghutik sa aton, no? Ti daw ginanigosyar pagin kuno nga dapat ibalik ang mga ginpang kakas nga job hire. Dayonon ang mga project nga ginpauntat, of which sambal sa piya ka kampo sa tilay naman kuno inaiya nga istorya kun tani. That is why nga wala sa may nahisayran tubtob nga amo na sini ang natabo banwa. No? Why sa gyapon sang confirmation kag tiyan mo na. Hindi mag pagwa sang statement or wala sang statement nga ipagwa kag hulaton lang ang tsimpo. No? Sa kung anugin man ang mangin panindugan sang kampo iyan ni Congresswoman Jam Baronda. Oh. Ti balantayan sa gyapon sa aton sini nga mga tagpalamati kung ano iya ang mangin resulta sang
landscaping kung tani or pagplastar kung tani man sang duwa sa mga matag-as nga posisyon sa mga lideres diri sa syudad sa Iloilo. No? O galing kiti kung may negosasyon, dapat sa pagnegosyar tanan-tanan sini mayara sang makabig naton win-win solusyon or tanan sini makabenepisyo. Pero kung hindi man lang makabenepisyo ang piyak nga kampo, ang piyak nga kampo hindi man makabenepisyo, hindi gid matuman or waay sang pakadtuan ang isa ka negosasyon. Ang taon ta, 34 minutos na nakaligad sa takna sininga, launa. Pagkabalik naton na banwa, dugang nga mga balita, kaga impormasyon diri sa Bumbuanay sa Udto. Istoryahan naton diri banwa, ang bana nga may ginadala-dala nga problema, ginsugo lang nga mabakal suwa. Kaya na makabalik, igo sang ginpangita sa Sos Maria Cagusipulo Pasensya. Ato na nagabitay sa isa ka puno sang kahoy sa banwa iya sang Kalinog. Dugang pangin sining mga balita karon balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bumbuanay sa Udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 tubtub 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini.
Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon tuto sa kaligad sa takna sini nga launa sa Barangay Navay sa distrito Balasang Mandurriao, no? Kunti kapiestahan sang ila sini nga patron saint si Saint Francis of Assisi. Di may misa kagina dito sa may chapel. Kag ang chapel nga ina ang ginpatindog sang Florete Group of Companies, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Dra man naging hiwat ang misa kagaina sa aton sini nga mga kulturan, no? Ginpatindog sang Florete Group inang chapel dirabla, ano? Pakita naton ang chapel Bombo Omelnan. That's it, no? Ang chapel sa Barangay Navay sa distrito sang Mandurriao. Check ko naman this time si Bombo Hana Andasa maka siligni kag siguro sa mga kabombo naton dirati trigger warning
O kaga sa mga ginikan anti-parental guidance na, no? Kung may mga kopdanan ka mo bataan nga naga pamati o nagalantaw sa Facebook Live naton sa Subong Cinema Tinion kay isa diri ka ba na ginsugo nga mabakal sang suwa, why na makabalik? Igo mura, dito na lang siya nasapuan nga nagabitay sa isa iya kakahoy sa Banwa sang Kalinog. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Han, sa report please come in. Bombo Jama, medyo masubo-subo ang ining bahin sa pamilya sa ining nagtaliwan kung sa diin ang ining lalaki nga mismo man taga Banwa sang Kalinog. Nasa puan nga nakahigot ang liog kag nagakabit sa puno sang akasya ang wala na sa kabuhi ang lalaki nga anay naglisensya nga mabakal lang sang suha sa Banwa sang Kalinog. Ang nasapuan amo si alias Francis, 38 anyos, kasado kag may 3 ka mga kabataan. Una diri nga natabo Bombo Chama sang kagabi pa lang ginapangita na ini sang asawa niya kay wala makapauli matapos nga nagbakal ini sila sang pagkaon kag naninda sa may Banwa apang ginhambalan ini ang bana niya nga ti magbakal sang suha apang wala na ini makabalik after didto nga maglisensya nga ti magbakal sang suha apang ang iyang away pagkadto sa may barangay Natagan. Nagsakay ini sa motorsiklo niya kag wala man makahibalo ang iyang asawa kundi in padulong kay pero dito man nakit-an nga ti pakadto ini sa may barangay Natagan. Alas 6 or alas 7 ka ginasaaga may nag-report dito sa may Kalinog Municipal Police Station nga may motor nga ginabandona sa may barangay Natagan nga nakit-an. Ini man naging katuan sa mga kapulisan kag na-identify sang pamilya nga motor ato ni alias Francis didto sa may ang ginabandona sa may kilid sang kampo sang mga katubuhan Bombo Chama. Galingon man nga gindala nila ini sa station ang ining motorsiklo kag pamilya man sang ining ni alias Francis kag ginbilin ng ibang dito nga katapos ang kapulisan man nga tinglantaw ang palibot ginausisa ginlibot ini sang kapulisan kung may mga bahid ba dito sang dugo o kung sino gid man ang nagapanag-iya sang ini nga motor kag kung didto gid man bala si alias Francis nga ginapangita sang iyang pamilya apang wala ini sang manakit-an ang mga kapulisan Bombo Cham. Tak na alas 10 may nabaton naman nga report sa liwat ang Kalinog Municipal Police Station nagikan ini sa may barangay Mambiranan, Kalinog, Iloilo sa barangay official nga may nakit-an nga tawo nga nagakabit sa akasya 100 meters away halin sa iyang motorsiklo. Ini na si alias Francis medyo sensitibo man Bombo Cham nga didto na ginhigot ni alias Francis ang iyaliog kag nagakabit ini siya sa may puno sang akasya gamit ang nylon rope. Ini una nga nakit-an sang may tag-iya sang Carabao nga tinagpangita ini siya sang uhong bala malapit dito man sa may area nga ina sang pagpadulong niyan dito sa may puno sang akasya nga maghigot na tani sang iyang Carabao dito na nakita niya nga may nagakabit nga nakahigot sa liog niya ang lalaki dito sa puno sang akasya Bombo Cham kag gilayon man nga ginreport sa mga barangay officials sa Mambiranan kag ginreport sa mga kapulisan didto man sa banta-banta man niya sang kapulisan kag mismo nga taho nga nakakita didto daw kagamti pa ini nakakabit dito ang ining lalaki nga wala na sang kabuhi. Diri man ang sa aton man nga pagpag-angot diri kay Police Major Miles Geron ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station iya ginpahayag diri nga sige-sige sa gihapon ang pangkadak sang investigation kag mga ang intelligence ongoing sa gihapon kag gina-review ang CCTV apang upon reviewin ang CCTV kung diin naghalin ako nagbulaganay ang ining mag-asawa ang nakit-an sa CCTV nga madasig ang pagpadalagan ni ining ni alias Francis sa iyang motorsiklo until nga nakasulod ini sa may barangay Natagan ginsulod niya ang iyang motorsiklo dito Bombo Cham sa may katubuhan agod nga hindi makita bala daw laka lang may gaagi dito Bombo Cham kag hindi makita motorsiklo niya kag naglakat paubos dito sa may kahoy dako nga kahoy sang akasya kag dito man ginhigot ang yaliog kag ginbawian man sang kabuhi Bombo Cham diri man nagapati man ang pamilya kag kapulisan sang Kalinog Municipal Police Station nga wala sang bahid o kun wala sang foul play bangod wala sang may nakit-an nga mga gingamit didto abi nga sa pagpatay sa iya o kun wala sang mga agi sang pugusay kay ti kung i visualize
ni Sir Jeron ang ining taho bumbot siya medyo dako ini nga taho kung may mga pugusay gid man o kung may mga kontra ini siya kag nakaaway pa dito halin sa may katubuhan siguro nagharapay na siguro atong mga katubuhan apang makitaan nga wala mo siyam daw hungod lang gid iya nga ginatago ang ining motorsiklo niya kag nagpadulong dito sa puno sa Akasya god tapuso naman ang iyang kabuhi but for the initial man nga ti ang ining ginaproblema ni alias Francis madugay naman mo siyam kay ti daw pangabuhi ang iyang problema diri ang daw financial more on financial allowance sa iyang tatlo ka kabataan kag adlaw-adlaw kuno nga pagamiton kag may mga nasiling man diri ang iasawa nga ti madamo sang kautangan ang ining si alias Francis iya bomot siya nga tinagaobra bilang mekaniko sa banwa iya sang Lambunaw. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police Major Miles Jeron. Balisang gabi pwede si ma'am nadula ma'am magkita sa asawa ya. Sa sang gabi na loto siguro mga 6 or 7 na siguro ma'am. Temprano pa. Oo. Ano ang lasi ni sir nga obra kung ano ang ginasinsya niya sa iya asawa, sir? Nagpakalis lang sa papagaon nila na Linda sa Bandua. Tapos tinambalan na niyang bakaya si Alice Francis niya magpakalis ng suwa o ang kalaban sila bala. Nagsakay niya ron sa motor ng banay wala siya kabalo kundi padulong. Pero ang direksyon sa banay dito pa kada sa may barangay Datagan. Sa gabi. Sino na nakakita sa iya, sir? Subong gid lang ni nga aga nakitaan? Sa kagina sang aga, siguro mga alas 6 o alas 7 na to, may nag-report na rin may motor dito ginaban doon sa gilid sang Kampo. Kampo lang katubuan. So may barangay sa Tagan. So ginagawa dito sa patrol nato, at the same time ang pamilya kaya diri. So na-identify nga ila to motor ang sa puan sa gilid sang Subo. Motor lang tiyan na kita nila sa aga pa. Diba? Tapos na nagbalik sa station, dala na lang motor. Pero dito sa may motor, ilibot man sa aton niya mga responding police officer doon, ma'am. Sa palibot sa motor o sa may kampo, sa sulod-sulod, doon may tao lang dito, wala. So wala pa nila may kita nga tao sa pagpagkita nila dito sa lugar. Balik sa station. Tapos ano oras na nakita ini sir ang bangkaya, sir? Mga alas 10 naman, may nagatawag naman sa station. Nga may nakita sila nga tao nagkakabit sa may Akasya. Siguro mga 200 meters ang distance sa motorcycle. Yun nga nakitaan. Pakanto dito sa may kahoy ka na ko, Akasya, ma'am. May ginigot sa babaw sa Akasya. Ang nylon niya rope. Kaya ginigot mo sa liyog yan. Gamay lang siya, ma'am. Doon ako lang gamay sa siguro sa ginaigot sa manok na wala. Okay. So with that, sir, sinong una sinikakita kag anong iyang assessment sa palibot? Pag-obserba niya sa palibot sa nakita niya ining bangkay, sir? So nakakita dito ng tao ka nag-consang karboya wala. Ipangita sa daw kag makato sa karboya. At alipang dayan sa tao, yung abit ka tao. So nagtawag sa barangay official. Kaya na-report din sa amon sa police station na may nasakitan sa tao na nagkakabit. Gintiwa naman, ma'am. Contact investigation ng ato niya katapos sa investigador kang bulig sa intel naman. Gintiwa ang CCTV halin dito sa lugar nga kung din sila nagbulagan ng asawa ya. So nagip sa CCTV halin sa Banwa pagkato dito sa barangay Datagan. Dasig ang dalaga niya sa motor, siya lang isa. Asa nga nakasulod dito sa may Datagan. So pag dito sa may Datagan, ma'am, gisulod niya ang motor niya sa may katubuhan. Wala daw ginhalid lang sa sulod ng tubo. Hindi makita sa kasyada. Kag naglakat siya pa, ubos, padulog sa may kahoy ka po. So ang kahoy, ma'am, siguro mga 100 to 150 meters ang distance siya sa motor. Kag ang dako na kahoy sa kasya kung sa diin siya, nakita niya nagkakabit-kabit.
Yes, Bombo Cham, nabatian diri si Police Mayor Miles Geron, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station, di dugang man diri nga ikaduwa na niya gila ining attempt Bombo Cham kung sa diin ang una ang attempt sang Martes o kon Miyerkules pa nga adlaw nga kung sa diin na abutan ini sang utod niya kag ginhabalan nga ti hindi anay bala o kon may mga posible may mga solusyon pa inang problema kung amoy nang problema niya apang sa sining nga tinion kagabi na successfully nga amo to natabo nga na sapuan ini siya kaga ginigot niyang iyang liog dito sa may puno sang Acacia Bombo Cham. Hindi man lang siya nagaproblema when it comes sa financial nga aspekto sa pagpangabuhi abi Bombo Hana, daw halos man kita tanan mayara sang pagproblema, may mga kautangan. Pero kadamo man kung ano kadamo ang imo sini nga utang, kung ano kadamo ang imo sini nga problema, mas damo pagid sina dira, no? Mga 1,000 kapilo guro ang solusyon or ang mga pamaagi agud nga masolusyonan mo ining mga problema mo kag sa 1,000 kapilo wala dira iya nalakip ang pag-utas ang imong sining kabuhi. Yes, Yes, tama. Gina Bombo Cham, never nangin na solusyon ang pag-utas ng kabuhi sa imo nga mga problema, financial man ina o kung ano man ina Bombo Cham. Kay subong man gadaan nga bulan sa Oktubre ang ginasabihan man ang Mental Health Awareness Month man Bombo Cham. Kag dira man tani nagasulod man ang tanan nga mga advocacy sang aton man nga mga mental health nga mga advocacies naton nga kabay pa nga ang inang nga mga problema mahagan-hagan nga may makaistorya kita kag makapautwas ang aton nga problema nga kung sa diin makaisip-isip kita wider than that nga may mga solusyon gid ang aton nga problema man iya Bombo Cham. All right. Ini si Bombohan. Yes, Bombo Cham. Ining isa mo pagid ka balita dire may kang tanan sa Gimelco bla? Yes, Bombo Cham. Oo, sa padayon man sa piyak nga bahin man iya Bombo Cham, ang diri ang Gimelco naghingyo sa mga politiko nga nagagamit sang ila isyu subong nga golpihada nga pagtimbuok sang bill sang kuryente sa bulan iya sang Agosto. Sa aton man nga pagkipag-angot kay Shirley Laurente, General Manager sang among nga kooperatiba, iya ginpahayag nga isa siya magpungko bilang General Manager sang una pa man may mga isyu na ang Gimelco apang nanutresyaran niya nga subong nga filing sang Certificate of Candidacy matamo na ang nagasawsaw sa issue. Ilabi na gid ang mga politiko nga may tuyo nga magpadalagan sa pila ka posisyon sa palabuton nga 2025 midterm elections. Sunod man kay Laurente, may iban nga lideres nga nakapungko na sang nagligad na apang wala man nagkwestiyon o kung ginusisa ang operasyon sang Gimelco apang subong nga lapit na lang eleksyon didto na sila nagguluwa kag dugang pa diri ni Laurente ang ini nga bagay hindi dapat pag-itolerar bangod ang ila kooperatiba nagahimo kag nagaobra sang kung sa diin magapamaayo sa mga member consumer owners o kon MCO sang ila electric cooperative diri man nagkasubong man diri Bombo Cham ang pagpaathag sang Gimelco sang pagsaka sang presyo sang kuryente nga ti wala kang tanglan sa may power supply agreements o kontrata sa mga power suppliers kundi resulta ini sa nga external nga mga rason kabahin ang pagsaka sang presyo sang power supply sa merkado nga gina-operate sang Independent Energy Market Operation of the Philippines o kon IMAP. Kag ikaduwa naman diri Bombo Cham ang rason sang Gimelco nga ang pagsaka sang power rate amo ang implementasyon sang N-1 contingency plan sang National Grid Corporation of the Philippines kag ang amo nga plano ang naglimit sang supply sang kuryente halin sa guwa sang Panay Island nga nagresulta man sa pagpaandar sang mga diesel power plants nga may mas mahal nga presyo. Yari bala kay pamatian nato ng ining pahayag ni Shirley Laurente. Particularly fine for those using Gimelco as their platform sa ilang campaign. Maybe I think they have also that freedom. But then sa akon lang during sa time nga they are also there sitting as part of the government as part of the leaders that time. They have all the opportunity to raise their concern or
for the question sa Gimelco, especially sa aton nga operation. So why not nga sa subong na lang nila gin-raise nga wherein daw ka-timely man sang pag-filing nila sang COC or they are planning to run for service. Maybe they also have reason for that. But then, ang akon lang amon nga panindugan diri sa Gimelco is we cannot tolerate that matter. Gagamiton ang aton sinong ginatumod din ni Ma'am Laurente nga ginagamit ang issue sa pagsaka sang Korea sang power rate sang Gimelco para sa ila kandidatura? At ilaban naman Bombocham kung sino ang nag-raise ang una nga issue diri sa pagtaas ng ilang presyo man niya sang raise ng kuryente. Tiway man siya sang may gintumod pero kun amo sining hugada kun lang tawon lang naton makabig naton iyang daw layo man sa patad kay daw halos tanan nagareklamo man sang kamahal sang rate sang Gimelco. Galing kiti ang iban sini sa ila hindi makakita sang maayo sini iyang maayo sini nga platform nga mapabutsyag kunti sa social media ang iban ti ginapalabot sa mga government employees, mga public official, mga former public official nga amo ang makadala sa ila sini iyang problema. Bumbo Hana ti kay kung natuon man niya sa tsimpo sang eleksyon sa filing sa certificate of candidacy, ang pagdala or ang pag-raising issue, ti amo na lang na dayon niya ang pabinsaron sa taga Gimelco. Nga kung lang tawon nimo, sadto pa niya nga ginareklamo sa mga pumuluyo, dira? Ang kamahal sa ila sining rate, kag kung basihan nimo ang power rate, diri sa Panay, Gimelco ang top 1 nga may pinakamahal. So, ginagamit lamang malang ang issue sa kamahal sa power rate. Kung ako yung maglantaw sini, defense mechanism ini sa mga tawo sa Gimelco, kagang iban pagid sini iya, nga nagaganar dira, kiti kung ibalik man bili sa ila. Ang ila sini nga statement, ngati, sangara kamo iya sangara kamo sa poder nga, way kamo nag-question sinyaw. Now, ang pamangkot karon kay kamo ara sa poder. Anong ginhimo nyo? Kung ang iban sini nga mga electric cooperative nakapanubo gani sang ila sini nga power rate nga kamo ya hindi. Hindi malabong buhana. Anyway, kulabo sige kita sa Chimpo, dugangan nato ng iban sini nga diskusyon pagin sa iban sini naton nga mga news and public affairs program. Salamat gidhan. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Deri wabit si Bombo Hana Andasa. Amo na kong isa, budlay la, ay pasapasa talang kay doon nagapakita yang why kita sa nga may mahimo or hinimuan ipasa ta na lang burden sa iban sini nga naga-question man lang kung tani kag nagahatag sa nagakigo nga pagtamod sa mga konsumidor sang Guimaras Electric Cooperative ang wa na karon niya sang iban dira nga nagapanikasog agud nga masolusyonan ining problema daw sila pamalain. Maayo katuyuan mo tapos bangod nga dipinsahan lamang nila yang ila sini iya nga pagka inefficient sa ila sini katungdanan ibalik lang nila si mo nga kuno ginagamit mo ya sa politika na na klase nga sistema aton man sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, dugangan naton iban sini nga pagpalayag naton or iban sini nga mga news and public affairs program talakayon ta sa mga masunod nga pagpalayag sang Bombo Radio Iloilo sa iban sini news and public affairs sa program. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine.
Isimobot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakadram Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 29 to October 5, 2024. Ang October 4 among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilang mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa October 4. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. After a long absence, ang Binhi Band ang excited kag puno sang energy para maghatag sa inyo sang one great rock entertainment sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa October 5, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Medyo kondre polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat butandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya ini sadtong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program na First Friday para sa bulan sang Oktubre. October 4, 2024. Kamusta ka mo dira? This is Tita Regine. Ari na naman kita para nga magdulong sa inyo sa mga very enjoyable nga mga istorya and napunaan pa no? Sa mga encouragements, motivations, sometimes makaharak-hak kita no? Sa mga istorya nga gina-share diri sa aton. And ako, I am looking forward sa imuman kaugalingon nga istorya dira, especially sa mga wala pagid kaagi share sang ilang mga inagihan sa kabuhi diri sa kahapon lamang program. Pwede masulat nyo na ina and then may email nyo na
sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. This is Tita Regine welcoming you all sa today's edition sang sininga palatuntunan. And this time, check it on ta, pila ka adlaw na lang bago magpasko. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, exactly 82 days before Christmas, 82 dias bago magpasko. And ari na si Kija Velez para sa atong tanan this afternoon. Our song para sa inyo, Ikaw Na. Welcome sa KLP. Heto ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung ko'y daw era ko, mi corazon contigo tama. Magmadali sa papitig at kong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y abay alam mo, kita espera. Este mi corazon. Eto'y abay alam mo, inspirasyon na vida. Kung ko'y daw era con este mi corazon contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig na hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba?
Sana ikaw na ang susunod na magpapadala ng istorya mo dito sa KLP. And who knows, basta ikaw na ang mga next winner naton. So sa liwat, pwede gid nga maka-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ang mga istorya kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last call para kay Nening, ang aton nga mga interviewee tomorrow, Neng. I hope okay ka na da. How many times na ako ha na nag-call sa imong attention. I hope you got the message and see you tomorrow. Before 2 p.m., diri ka na sa estasyon sa Bombo Radio. We're located diri sa Sky City Tower sa may Mapa Street, Iloilo City. Kundi mo matutulan, makutalang bisan sinuda, diin ang estasyon sang Bombo. Alright, 18 minutes after 2 o'clock, start na kita ha. Lagaw naman ta with the story coming from Nanay Del, her 28th story. Diri sa KLP. Dearest, Inday Regine. All Bombo staff, faithful and dedicated KLP writers, avid listeners, peaceful and a beautiful day to all. My dearest Inday Regine, my 28th story, which ang setting is in Haniway, specifically in Maniacabak. Katahom, unique nga halin sa ibabaw ang road, padulhog amat-amat ang salakyan, more or less 40 meters pa idalom. Nature's beauty and wonder naman. Inday at first, kulba naman, kagkahangawa ang nabatyagan ko. But when I opened my eyes, wow na wow. Kag-ara na kami sa ugsaran sa residence, we were welcomed by our hinablos Nening. Inday Reg, samtang nag-exchange greetings, kami, ang mata ko, ara sa captivating landscape, nga amugid ang ako nawilihan. Ning, siling ko, paayawi ako anay isang view, admire, appreciate the sophisticated beauty of your place. Nga anening, damo ang nagkinalain. Ahay, hindi sila mahimos, di kundi serve anay isang pamahaw, habang nila Auntie Del, busog kagid karon, ilibot namon kamo. Abaw, we started our garden tour. For heaven's sake, in the Reg. Ang mga unique na ornamental plants nga wala ko pa makita, aragid. Organized, developed, carted, protected, and loved by the owners. Balan ko gid, nga samtang ginaatipan ini sila, ginaistorya kay ginahambalan. Bakas gid kamo ha, hatagi kami damo-damo nga mga bulak ha, and I love you. So, amo ini ang loving and kind words nila sa tanom. Inday Reg, yes, because speaking through my own experience, just a single pink gumamela, double ang bulak, ay tinatahuman gid ako kung magdulungan muskag, mga 8 ka bilog, happy beyond reach gid ako. May i-offer ako kay Mama Mary sa altar. Thank God. Inday, amo man nina kuno ang ginahimo nila Nening. Ti kundi tuod gid. Inday, balik naton kay Nening's beautiful garden. Kalapad pa abi. So samtang naga-stroll, dala inspection, nakaabot kami sa gazebo. Inday, ang curtain cut and design iya sang Boracay. I remembered Boracay again. Sige amon pang hangaw-hangaw, kalapad pa abis ang banglid, pukatod, hill or slope as we call it, planted with modern fruit trees with alternate banana plants. And wow, those were planted with uniform distance, kag wala gid hilamon. Makadalayaw nga project sang ginikanan kag kabataan. Idiretso dumduman ko naman ang kalinog. Ang kapisan sang ginikanan, ginpapanugli sa mga kabataan.
The same scenario diri sa Haniway. 100% man ang financial stability. Yes. Complete in itself, about water supply, a big water tank filled with rainwater for families' consumption, and with supporting tasok sa ubos na yon. May ara nga fish pond for tilapia and pantat culture. Abaw, wala gid gutom. Further inday below the banglid, hectares of palayan. How strong is the family? Wala gutom diri. Thank God, every inch of the land is cultivated. Nearby, several plots of different kinds of vegetables are growing luxuriantly. Sa tupad sa mga vegetables, nakita ko ang medicinal garden, planted with oregano, artemisa, maritana, herba buena, lemongrass, buyo pagali. Nakita ko nagakabud sa kawayan. Inday, a perfect place to live. May ara ka na nga, bugas, isda, utan, fruits, water, medicinal plants, butong, substitute for soft drinks. Kulang na lang asin kalamay, tibakal na iyan, no? About transportation, check. Electricity, check. Another beauty in Inday is when children go home from the city on weekends, sila pagabing ginapahilamon sa kasagingan kag fruit trees. Again, training and discipline. Si tatay and nanay nagumpisa na kuntani isang ila true and alive testimony about their children's very positive reaction towards work. An invitation for lunch. So we prayed and ate to our fill. Thank you, Lord. Inday, I forgot to mention about no soft drinks served, but instead, the natural taste of kulabo. How sweet and tasty. So fresh, naturally cold. Father's testimony in the Reg, which I love to listen and ponder. Ma'am, inabala sa pala nga diyo, nagasiling, malagday pa ining hambal niya. Imo ginhatag sa amon ining duta nga amon gamiton kag patinaron, amon tahuron kag pakamahalon. Kadyos nun nga amay. Inday, napahanga gid ako kay tatay ba? Abaw, daw hindi mautod mga stories about positive results ng ilang training sa kabataan. Kakanami, inspiring gid. 1. Love and respect. 2. Obedience and industry. Family B. What an ideal family. You need 7 bows. Neneng and all family members, we all love you. Congratulations. More power to you. God bless. Ay sus, 4 p.m. na. Neneng, my dear, may kaduan pa si Tuting. Tidayon, man sinablos ko himo sa inugpadala nga mga tanom, mga crush ko nga ornamental plants, bilang souvenir. Padala pa sa amon, 6 kabilog na panitan nga butong. Da wala katapusan. Our love and admiration will never end. Hugs and kisses. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Balik pagid kamo Auntie Del, ha? Hambal ni Neneng. Kagtanan man sila. Bye-bye! Kay nag-amat-amat saka ang black car ni Toting, nagapanghawid ako sang hugot. Hasta nakalambot sa provincial road. I took my deepest breath kag nagpanguros. Thank you, dear Lord. Kadali man lang nanay sang Zaraga, it will take us only 30 minutes without traffic. Home at last. May dala pa nga 6 pieces butong. Nga ang katamis iya sang Haniway kulabuon. Don't you know nga it's a little Baguio? Hala, ginbuka naman nila ang lubi in the Reg kag served with ice and milk. Enjoy naman sila and giving positive feedbacks. Guys, kindly listen to Nanay Del. In abundance and where God is, there's always love, peace, contentment, and joy. In the Regine, more power to your program and regards to your family.
Love forever, Nanay Del, sang Zaraga. And to all my loved KLP classmates, Ma'am Paring, Student Mom, Ma'am Inbi, Tok Muning, Miss G, Lolo Dencio, Lolo Erning, Ma'am Mia, God bless you all. Again, Nanay Del. Well, Nanay Del, thank you again for taking us to that wonderful trip you had. Wala ka gid dyan nagka-fail, no? Nga magdalaman sa amon, bit mo man kami sa imo nga mga ginpangkatuan, nga mga manami gid, nga mga lugar. Nami gid man, no? As in, we can really feel how much you enjoy ang imo nga paglagaw-lagaw and enjoying especially the beauty of nature. Gani no, kanami isang discipline and at the same time, ang kapisan sa sina nga family. Halin sa ginikanan, pakadto sa mga kabataan. No wonder, beautiful ang place and at the same time, wala gutom didto. Basta mapisan ka lang gituod, no, hindi ka gid magutman. Diba, Nanay Del? Sige, sa next naman yung paglagaw. Salamat gid sa imo, Nanay Del. Oras naton, exactly 30 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP right after sa pinakamang importante ng mga pahibalo. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga... But again, it's 2:37 and diri na makita sa sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo, ang Tigolo. Life is good. Dearest Tita Regine.
classmates ko sa KLP, all staff and members of Bombo Radio Philippines, kag sa imo tita, a blessed afternoon. Tita Regine, the topic I would like to share with you is about life as a state of an organism which is characterized by the capacity for growth, metabolism, reaction to stimuli, and reproduction. Yan i-describe natin, no, ang kabuhi. Life is good. Ang kahambal kita, life is good in the sense that our life giver himself, our creator, is so good. Kada aga sa aton pagmata, dako gid ang aton nga pagpasalamat sa aton mahal nga Dios for the precious gift of life He has given us. We thank Him for His mercy, compassion, faithfulness, and unconditional love as He provides us a life so good in this wonderful world to live life to the fullest and enjoy everything, many things. Our rich natural resources, fertile soil of abundant food, fruits, vegetables, root crops, and nagkalain-lain nga pwede makaon nga mga isda sa kadagatan, sa lakes kag sa rivers. Gina-enjoy nato ang sunrise and sunset kada adlaw sang ato nga pagpangabuhi, the changing of the daytime to a nighttime, ang rainy season to a summer season, the growth of a seed to a tree, the cycle of life, halin childhood to manhood, and all other God's creations around the world. Ang aton langgid, Almighty Father, can do what is impossible, can make a way when there seems to be no way, makagiya sa aton to the right path. Siya ang gakakas ang aton nga kakapoy, aton nga mga kakulba, anxieties, and fills our hearts with His love, peace, and compassion. Nagahatag siya sa aton sang hope when we're in despair, light kung ara kita sa kadulom, strength o kung kabakod when we are weak, and comfort when we're overwhelmed. He makes our minds strong to seek out solutions and makes our minds flexible to adapt and accept. Ginatudloan niya kita kung paano ma-overcome ang kung anuman nga mga life challenges and makes everything happen for the best. Ginapatawad kita sa tanan naton nga mga kasalanan. Gina-cleanse ang aton nga heart. Gina-heal ang aton nga sickness and covers us with His holy blood to protect us from all dangers. Kung ang Ginoo is on our side, we will never be losers in life. No matter what obstacles we encounter on our way, no matter how strong the storm happens in our life, no matter why the big waves occur across the sea. Apisar nga ang pagpangabuhi, mabudlay and challenging, God is so good all the time to overcome the challenges. So sa grasya sa atong Ginoo, kag sa iya nga mga blessings, we're greatly alive and fully enthusiastic with the newness of hope and health restored each day. Kinahanglan tagid, no, nga mag-enjoy every moment of an hour every day. Kay ti, way kita kabalo, what will happen tomorrow? That is why we're very grateful kag magpasalamat sa aton nga Ginoo wholeheartedly for the life that is good. Mga friends ko, kag KLP lovers, since kadasig sang lupad sang mga inoras, so swiftly it flies and life is too short. Let's do good deeds of loving one another, praising and loving God above all. For God, our Creator and Savior, is so good all the time, very generous of providing us of all our needs for survival. Dapat naton itanom sa aton kaisipan nga waay imposible sa gahom kag pagbuot sa aton mahal nga Dios. Jesus said, "Fear you not, for I am with you. Be not dismayed, for I am God. I will strengthen you. Yes, I will help you. Yes, I will uphold you with the right hand of my righteousness.
Isaiah 41 verse 10. Tita Regine, hindi lipod sa aton tanan, kundo ano ka makawiwili, kag makalilingaw ang kalibutan nga aton ginapuyan. Sa una, nadumduman ko, grade 4 pa lang ako. Gipadulong ako ni nanay, sang kanon kay tatay sa uma, nga nagapatanom kami sang humay sa amon basakan. Di kay nag-uran, madanlog ang kahon nga ginaagihan. Nakadusmo ako, kagang alat nga may kanon, nagtabog sa turugban. Puwerte ang gurahab ko, nagatawag kay tatay sang tabang. Ang marananom, nagdinalagan pa kadto sa akon nga magtabang. Abi mo, Tita Regine, ang akon hitsura, hindi nanda makilala. Kay puno sang lutak. Mata ko lang ang nagaigpat nga waay lutak. Di ang ginhibaan ko todo ang pagkaon ni tatay ko. Kay alas 12 na pasado, kag tama ron ng anak kagutom nga nagaarado. Ay abaw, ginkuha sa isa ka tawo ang alat nga may kanon nga puno man kalutak. Ginsugat man ako ni tatay, kag hugasan ng alat. Mayad lang gani tita, ang pagkaon, ginputos gid ni nanay ka plastik. Paniguro, nga kung makadasma ako, ang pagkaon, hindi masudlan sang lutak. Tapos nahugasan ni tatay ang alat, ako duman ang iya ginsabihan sang tubig nga gintimba sa bubon para makuha ang lutak sa akon bayo kag lawas. Kaano-ano man nga do parehas na ako sang tinday nga ginasabihan nga bago nagtaka sa turugban. Hingkadlawan pa ako sa mga tawo, kag nagtudo pagid ako kahibi. Naghambal si Lola Asyang, amoron di ay hitsura ka bata, kadlawan nyo pa, sunlugon nyo pa. Hay daw tinday ko no ako nga nagtubog sa turugban. Ti abe, do ano di a? Tigin saway sila ni Lola Asyang. Hipos ron ka mo, husto ron diya nga sunlog. Dahil gintrapuhan tako ni Lola Asyang sang iyakudong at tualya, kag magpauli, tapos ni tatay panyaga. Pagabot ko sa balay, nangusisa si nanay kung insa, durulutak ang alat. Kagakon gin-explain sa iya. Mayad lang, waay ako mabunalan. Kinambala na ako nga sa sunod gani, maginahinay lang ako maglatay sa kahon. Kapin pa ako nagauran, kag madanlog. Ang sabat ko, huo nanay. Still we say, life is good. Sa grade 5 kami, ang last period namon sa school, gardening. Dali-dali kami panghilamon kag pamunyag sang amon tanom. Nagalibot si ma'am sa pag-evaluate sang amon garden. Pag-dismiss, nagpabilin pa kami kag maghampang kadakpanay. Abaw, sa kasadya kanamon. Sa sobrang aboylo kadalagan, pati kaw tita, nabungguan ako sang ulo ni A sa akon guya, dapit sa akon mata. Pamatsyag ko, may kalayo nga nagwa sa mata ko. Ano kay portema ng akon palagyo nga hindi madakpan. Naguntat gulpi amon hampang. Nagdalagan si N sa gripo, kagin basa ang panyo na, kagin haplak sa akon guya. Ila man ako anay ginhulat, hasta nga nagkupos ang banog, kag napanas ang lagom. Nahadlok ako, kay basi makita ni nanay. Malakbutan gid ako sang ligbos kabayabas. Swerte lang, way matalupang din ni nanay. Until then, life is so good. So thank you so much, Tita, for reading this episode. More power in your program and more blessings to you and your family. Sincerely yours, in B of Iloilo Province. Yes, I agree with you, NB. Life indeed is so good. That is why, we have to be grateful. We have to be thankful in all circumstances. Good or bad. Ang ending sina, good man sa gihapon. Because our source of everything is so, so good. With Him, nothing is impossible.
So salamat gid sa imo NB for this very mga inspiring nga mga stories that you never fail to share with us diri sa KLP. Alas 2:47 aton oras magapanumbalik kita with more stories to be given sa inyo pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang tumandok sang Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan? 2 minutes after 2 o'clock, kag suguranta, no? Ining sulat sa aton ni Aguila ng Sri Lanka. Actually, this is quite long, pero sige lang, no? Umpisahan natin ini. Dearest Tita Regine, binabati ko ang lahat ng isang mapagpala at magandang umaga or magandang hapon sa inyong lahat. Sa bumubuo ng Bombo Radio Philippines, lalong-lalo na sa iyo, Tita. Sa lahat ng staff ng Bombo Radio Iloilo, mga writers, listeners, viewers, at sa mga nakatutok sa programa natin ngayon, magandang hapon sa inyong lahat. Bago ko simulan ang karugtong sa kasaysayan ng aking buhay, sabayan niyo ako sa isang mataimtim na panalangin. Ama naming tagapagligtas, maraming salamat sa buhay na ibinigay mo sa aming lahat. Sa mga grasya na bumubuhos araw-araw, salamat Panginoon. Basbasan niyo po, Panginoon, ang programa ng Bombo Radio Philippines. Dagdagan niyo ang kanilang talino, lakas ng loob at tibay na prinsipyo upang hindi matinag kahit kanino. Upang lupigin ang kasamaan sa mundong ito, iligtas niyo po sila, Ama. Sa araw-araw na pamumuhay, lalong-lalo na sa kanilang mga trabaho. Sa mga nakikinig na may mga suliranin sa buhay, tulungan niyo po, Ama. May mga problema, tulungan niyo po na mahanap ang lunas sa kanilang mga suliranin. Sa may mga karamdaman at kapansanan sa buhay, tulungan niyo po, Ama. Pagalingin niyo po sila lahat. Sa mga taong may maitim na budhi, linisin niyo po, Ama, ang kanilang mga puso, upang gumawa ng tama sa kapwa. Mga tao lamang kami na nagkakasala sa isip, salita at gawa. Humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala, Ama. Sa mga tao nagugutom sa lansangan, bigyan niyo po sila ng makakain araw-araw. Mga taong walang masisilungan, bigyan niyo po ng tahanan. Ikaw lamang, Ama, ang aming sandigan sa aming mga suliranin sa buhay. Dahil ikaw lamang ang may kapangyarihan para baguhin ang lahat ng mga ito at ibigay sa amin ang aming mga pangangailangan sa buhay. Maraming salamat, Panginoon, sa pakikinig mo sa aming panalangin. In Jesus' name, Amen.
Titatawagin mo na lamang akong Agila ng Sri Lanka. Minarapat ko na gamitin ang wikang Pilipino upang maintindihan ng lahat ang aking kasaysayan. At requested na rin sa aking mga kaibigan upang maintindihan nila ang aking kasaysayan sa buhay. Alam ko naman na tayong mga Ilonggos, kahit saan, madali tayo nakakaunawa. Bukod pa dyan, kilala tayo sa pagiging malalambing, maunawain at pagmahal sa kapwa. Isasalaysay ko sa inyong lahat ang aking mapait na kahapon, marahas, mapintas at mapanghusga ng mga tao sa aking paligid. Bago ko simulan ang lahat, kailangan ng mga magulang ang patnubay sa kanilang mga anak upang lubos na maintindihan at maunawaan ang aking kasaysayan. Mga bagay na hindi dapat tularan. Ang kasaysayan kong ito kusa kong ilalathala sa buong mundo na hindi ako pinilit at kusang loob ko ito upang awareness sa lahat na nakikinig sa Bombo Radio Philippines upang hindi kayo matulad sa aking pinagdaanan at maiwasan ang mga ganitong trahedya. Hindi lingid sa kaalaman ng buong daigdig na ang bansang Sri Lanka sumiklab ang People's Power sa taong July 2022 at naging Bombo International Correspondent ako ng Bombo Radio Philippines, kasama kong naghahatid ng mga balita at information, ang Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio Isabela at iba pa. Tita, habang naghahatid ako ng mga balita noon at kaganapan sa aming bansa, naging biktima na ako noon ng sexual harassment. December 9, 2020, 2 p.m. Habang nakaupo ako sa aming sala, pumasok si Piasina. Kinumusta ako sa aking kalagayan dahil nagsilang ako ng isang anak na babae. Siya si Oshani, malusog at maputi. Isinilang ko siya noong December 2, 2020. 7 araw pa lang siya, tita. Nag-umpisa ang aking kalbaryo. December 9, 2020, 2 p.m. Pumasok sa loob ng aming tahanan si Mr. P na walang pahintulot o kumatok man lamang sa aming pinto. Habang nagtatanong siya sa aking kalagayan kung kumusta ba ang aking kondisyon, ang sabi ko, mahirap, uncle, kasi kakapanganak ko lamang at sariwa pa ang sugat sa aking tiyan dahil ang cesarean delivery ay isang major operation at napakahirap, masakit at mahirap kumilos, lalo ngayon kasi 7 araw pa lang si Oshani. Nakita ko sa kanyang pagmumukha ang lungkot nang akala ko lamang ay simpatya niya sa aking kalagayan. Higit sa lahat, tinuturing ko siya na isang ama dahil sa edad na 74 na taong gulang, dapat silang igalang at tratuhin bilang ama. Ginagalang ko sila, tita, lalo na ang kanyang kapatid na si C na isang public attorney. Masaya kami noon, nagbibigayan ng mga pagkain, kahit gabi naghahatid ako, lalo na kung may okasyon sa aming tahanan. Itinuturing ko sila na aking pamilya dahil lahat sila hindi pinagpala na magkaroon ng anak. Masaya kami noon at binabalak ko na alagaan sila sa kanilang pagtanda upang maging gabay ako sa kanilang pagtanda. Mailap ang mga tao sa kanila. Ayon sa aking mga nakapanayam, sila raw ay mapagmataas sa kapwa at walang close sa aming mga kapitbahay. Nanumbalik ang kanilang relasyon sa temple noong nangupahan kami sa kanilang bahay. Lumapit ako noon sa kanila. Sabi ko, uupahan ko ang inyong bahay dahil malapit ito sa temple at ilang hakbang lang temple na. Madali sa akin ang pagtrabaho sa temple at kung malapit ako sa bahay na yon, mas madali ang mga transactions kasi 5 hakbang lang temple na. Pumayag naman sila dahil may tiwala din sila sa akin. Ang bahay na yon, tita, ilang dekada na hindi tinitirhan at hindi pinapaupahan dahil sagrado daw sa kanila ang bahay na yon. Mula pa sa kanilang mga ninuno. Ang kanilang mga ninuno at mga magulang noon ay close na mga lumang tero.
sa Yatirawana Temple. Ang kanilang mga magulang ay masigasig sa pananampalataya kay Buddha. Very supportive sila sa lahat ng mga okasyon. Pagkatapos noong namayapa ang kanilang unang mga ninuno at mga magulang, nawala na ito sa mga huling henerasyon at nanumbalik muli ang sigla ng kanilang pananampalataya at suporta sa temple nung nagsimula kaming nangupahan sa kanilang abandonadong bahay. Ayon sa aking mga kaibigan, hindi yan tinirhan ng kahit sino ang bahay na yan mula nang umalis sila dyan at mailap sila sa mga tao at hindi rin kami close sa kanila rito. Hindi ko ito binigyang halaga ang kwento ng mga tao, tita, dahil para sa akin, wala akong pakialam anuman ang mga negatibo na aking naririnig tungkol sa kanila. Basta kami, may respeto sa bawat isa, masaya na parang isang pamilya. Naghahatiran kami ng mga pagkain at si Attorney C malapit din sa amin. Minsan binibigyan ko pa sila ng aking mga natural art para may remembrance sila sa akin. May kalayuan ang distansya namin, 15 meters away sa kanilang bahay. Kasi nasa taas kami at sila naman nasa baba, may banglid at bulubundukin ang namamagitan sa aming bahay sa kanila. Kung nagsasampay sila ng mga damit, tanaw ko sila sa baba at kumakaway-kaway kami sa bawat isa. Ang laging bumabati si Imashi ng good morning or good afternoon. Well, I guess, sa talandianay kita ha, as I have said, medyo maliwig-liwig inisulat sa aton din ni Aguila ng Sri Lanka. Siguro masupunan tayo ni on Monday na. Kay ma-interview kita sa kay Nening tomorrow, not unless nga hindi mag-appear diri si Nening, so sugunan tayong istorya diri ni Aguila. But anyway, mga kapombo, thank you so much for your time and for your stories na sa iban pa nga mga may araman mga istorya kay interesado man yung magpadala diri sa ilang mga istorya. Very simple ang inyong paghihimuon, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info ang inyong mga stories or pwede sa gihapon ang inyong mga istorya nga masulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. On standby na after KLP ang mga paborito ninyo nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you so much sa inyong tanan mga kabombos. See you tomorrow. Maraming salamat. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.